special coverage. Matapos ang pagbubukas ng ika-18 Kongreso kaninang umaga, nasa batasang pambansa na ang mga senador at kongresista at iba pang matataas na opisyal ng gobyerno. Kasama natin si Sherry Ann Torres para sa pinakahuling balita. Sherry Ann. Yes, Karen, sa mga oras nga na ito, patuloy na daratingan itong mga imbitadong panauhin dito sa Batasan Complex para sumaksi dito sa ika-4 na State of the Nation address ni Pangulong Duterte. Dito mismo sa Batasan, base dun sa listahan na nakita natin, Karen, doon sa catering service na ibibigay dito sa Kamara o Batasan Complex, umaabot sa 900 yung guest o panauhin na inaasahan dito ngayong hapon. Pero bago yan, Karen, kagaya ng sinabi mo kanina, nagdadatingan na yung mga kongresista, yung mga senador, gayon din yung ilang mga miyembro ng diplomatic corps. At kasama doon sa mga namataan natin na dumating kanina ay si dating Pangulong Fidel V. Ramos na isa sa mga itinuturing na advisor nitong si Pangulong Rodrigo Duterte. Base doon sa nakuha natin ng mga impormasyon, Karen, naasahan ang pagdating ni Pangulong Duterte sa pagitan ng 3:30 to 3:45 ngayong hapon. At ito, merong dalawang senaryo. Either siya ay darating dito sa pamamagitan ng helicopter o chopper at yung isa nga ay siya ay magsasakyan na panglupa o ito yung by land. Ang senaryo dito, Karen, either kung anuman ang sasakyan ng Pangulo, siya ay lalapag o pupunta doon sa rear entrance nitong main building na tinatawag dito na nasa likod lamang na bahagi ng session hall. At bahagi doon sa protocol na yon, Karen, ay siya ay sasalubungin ni AFP Chief of Staff Benjamin Miranda, Madrigal, gayon din ng Senate Sergeant at Arms at House Sergeant at Arms. Pagdating dito sa may bahagi ng rear entrance, bahagi pa rin ng protocol, ang Pangulo ay sasalubungin nitong si Senate President Vicente Soto III na tatayo sa kanang bahagi ng Pangulo at ito namang si Speaker Alan Peter Cayetano doon naman sa kanyang kaliwang bahagi. Sandaling mananatili si Pangulong Duterte sa Legislators Lounge na dati tinatawag na PLLO na siya nagsisilbi na opisyal na tanggapan ng Pangulo sa mga nakaraan na SONA, at magtatagal siya doon 3:50 ng hapon. Si Senate President Soto, gayon din si Speaker Cayetano, ay iiwan pansamantala ang Pangulo at didiretso na sa session hall. Doon na, Karen, mangyayari ilang minuto pagkatapos ay formal na bubuksan ni Senate President Soto ang sesyon sa pamamagitan ng pag-anyaya sa lahat na tumayo para nga magsagawa ng panalangin ng bayan at susundan na rin ng pag-awit ng lupang hinirang. Sa ngayon, Karen, patuloy na naghihintay ang mga tao dito kay Pangulong Duterte at isa nga sa mga nakikita natin ngayon ay ito din na si dating Pangulo at Manila Mayor Joseph Estrada. At Karen, yan muna ang latest mula dito sa Batasan. Karen? Maraming salamat, Sherry Ann Torres. At magbabalik ang State of the Nation Address 2019 special coverage. Diyan lamang po kayo.
Hashtag Atin ang Pinas. Yan naman ang sigaw ng mga nagmamarchang grupo sa Commonwealth Avenue na hindi nagpapigil sa malakas na ulan. Kasama natin si George Carino. George. Karen, pasado alas 2 ng hapon kanina nang magsimulang bumuhos yung malakas na ulan. Nagpalusak dito sa Commonwealth Avenue pero hindi naman pala makakapigil. At sa halip lalo pang itinulak itong mga nagpoprotesta na ngayon ay nandito sa harap ng St. Peter sa Commonwealth Avenue. Mula dito sa harap ng St. Peter hanggang doon sa banda ng Ever, yung mall dito, ay nakalatag itong mahabang pila ng mga sasakyan at mga nagpoprotesta na lumahok dito sa anti-Duterte protest. Ayon kay Renato Reyes, ang Secretary General ng Bagong Alyansa Makabayan, sisingilin nila ang Pangulong Duterte sa issue ng West Philippine Sea dahil anya ay dapat ipaglaban at panindigan ng Administrasyon Duterte na ang West Philippine Sea ay para sa Pilipino at pag-aari ng Pilipino at walang Pilipinong dapat maagrabyado sa loob ng ating teritoryo. Isa pang isyong sisingilin na mula naman nung unang araw pa sinisingil ay itong issue ng mga pagpatay na naganap sa gitna ng madugong drug war. Kaya sabi ni Renato Reyes, meron dito sa hanay nila ng mga pamilya at mga naulila ng mga biktima nitong pagpatay sa gitna ng drug war. Ang ilan sa kanila anya ay wala namang kinalaman sa sindikato ng droga. Ilan lamang ito sa mga isyong kanilang haharapin. Kaya kung nakikita nyo, Karen, itong background ko na maingay, masaya at makulay, mukhang magtutuloy-tuloy ito habang ginaganap ang pagsasalita mamaya ng Pangulong Duterte. Isa pa palang kakaiba ngayon, sabi ni Renato Reyes, kung mapapasin ninyo itong mga participants ngayon, karamihan ay naka-blue. Kasi West Philippine Sea ang kanilang topic, kumbaga aquatic. May tema ngayon. At nakakatuwa, ang obserbasyon ko kanina, para bang may pa-contest pa bawat grupo na nagpapabonggahan, gustong i-outdo, lampasan yung costume at yung mga bit-bit na visuals ng mga kasama nila. May mga visual aids, may mga effigy, at may mga susunugin din silang gamit mamaya dito sa gitna ng protesta na ngayon ay ginaganap dito sa harap ng St. Peter's Church. Yung kabilang linya, Karen, lang ang nagagamit ng mga motorista. Galing ng Fairview, papuntang elliptical. Ngayon ay salubungan yan. Para sa mga motorista naman na nanggagaling din dun sa elliptical at pagdating dito sa bahagi bago dumating ng Everett Don Antonio ay napipilitang mag-zipper lane o yung lilipat sa kabilang linya para ma-accommodate sila at makatuloy-tuloy itong biyahe. Medyo matraffic nga lang. Karen. George, may mga prominent personalities ba dyan? Sinasabing nandyan daw ngayon si dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Kanina'y nadinig ko rin yun, although hindi na kami nagkaroon ng pagkakataon na magkaharap. Nakita ko kanina bago umulan si Senator Risa Ontiveros, ipagpapalagay ko na umalis na siya bago dumating yung oras ng SONA at sumingit na papunta dun sa Kongreso. Si dating CJ, Chief Justice Sereno, kanina ko pa naririnig yung pangalan pero sa dami ng tao, hindi ako nagkaroon ng pagkakataon na makita siya ng dalawang mata ko. Karen. Maraming salamat, George Carino. Samantala, isang mini-concert naman ang pantapat ng mga supporters ni Pangulong Duterte mula sa IBP Road sa Quezon City. Naroon si Jack Batallones. Jack. Pare, nagtipon-tipon nga dito sa may IBP Road ang libo-libong mga supporters si Pangulong Rodrigo Duterte para sa kanyang ika-4 na SONA. Isang entablado ang itinayo dito kung saan nagper-perform ang mga artista at nagtutulumpati ang mga supporters ng Pangulo. Ang iba sa mga nagtungo dito ay galing pa sa probinsya ng Cavite, Ilocos, Pangasinan at Tarlac. Inaasahan ng mga organizers, Karen, na nasa 15 to 20,000 ang dadalo dito. Pero sa mga oras ito, ayon sa mga organizers, nasa 4 to 5,000 pa lang ang nandito. Karen, ang lokasyon na ito ay may layo na mahigit 1 kilometro ang pagitan nito dyan sa St. Peter's Church, dyan sa Commonwealth Avenue, kung saan nandun yung mga anti-Duterte na protesters at kampanya ng PNP na hindi magpapang-abot ang dalawang grupo kasi may mga bari-barikada ng mga pulis na nakaharang sa pagitan ng dalawang grupo. Ayon sa mga organizers, Karen, tumulong ang mga local government units para i-organize at i-assemble itong mga supporters na dumalo dito sa IBP Road at ang mga artists daw na nag-perform at dito sa parang mini-concert na nga
ay wala daw talent fee, so wala silang ginastos. Samantala Karen, kanina bandang alas 2 ng hapon, nung bumuhos yung malakas na ulan ay bahagyang tinigil yung concert dito dahil nabutas yung pinaka-tent dun sa stage at nabasa yung entablado. Pero ngayon, nag-resume na itong mini concert, no? So may mga kumakanta dyan sa entablado para ma-entertain yung mga supporters na nandito. And at the same time, kanina, mga 30 minutes ago, dumaan dito si Senator Ronald Bato de la Rosa para batiin itong mga supporters. Karen. Maraming salamat, Jack Batalyones, nag-uulat ng live. At ang inaabangang SONA malapit na. Magbabalik kami, dyan lamang po kayo.
Balikan natin si Sherry Ann Torres, live mula sa Batasang Pambansa. Sherry Ann. Yes, Karen, tuloy nga yung paghihintay dito ng mga senador, kongresista at iba pang mga nakatakdang manood o sumaksi dito sa ika-4 na State of the Nation address ni Pangulong Duterte. At gaya na nga ng una natin sinabi kanina, Karen, nandito na si dating Pangulong Fidel V. Ramos, gayon din si dating Pangulong Joseph Estrada. May mga miyembro na rin, Karen, ng Diplomatic Corps na nasa loob ng plenaryo at naghihintay nga dito sa pagsisimula nitong SONA, ng mismong programa para sa SONA ng Pangulo. Karen, sa ngayon, ramdam talaga yung paghihigpit ng seguridad dito, lalo na yung mga papasok dito sa main building kung saan nakapwesto yung session hall. At bago yan, Karen, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makausap yung mga senador, iba't ibang mga senador, at ang sinasabi nila, gaya ng kung maaari sana, ang gusto nila marinig sa ikatlo o ika-4 na SONA ng Pangulo ay yung mas direkta na pagpahayag o programa patungkol dito sa kung paano tutulungan yung mga mahihirap nating kababayan. Gayon din yung mas malinaw na direksyon pagdating sa mga infrastructure projects, pagresolba sa traffic, gayon din yung tulong sa mga magsasaka at iba pa na magbibigay ng livelihood o trabaho sa mga Pilipino. Karen, ito yung ilan sa mga inaasahan ng mga senador at kabilang syempre sa inaasahan na rin nila, sana daw magkaroon ng mas malinaw din na direksyon pagdating sa kung paano gustong dalhin ng Pangulo ang ating bansa sa susunod na 1,000 araw ng kanyang administrasyon. At sana yung 2020 budget na hihingin ni Pangulong Duterte, sabi mismo ni Senador Sani Angara, sana daw ito ay magkaroon ng tamang disenyo na magiging fit para sa susunod na 10 taon ng Pilipinas. Balik sa iyo, Karen. Alright, very interesting. Binanggit mo ang ilan sa mga VIPs at opisyal na nandyan. Kapansin-pansin, well, taon-taon naman ito, si dating Pangulong Noynoy Aquino ay wala pa rin, no? At mukhang hindi dadalo. Pero si Vice President Leni Robredo ay namataan mo na ba? Ngayon, Karen, hindi ko pa namamataan si Vice President Robredo, no? Pero tuloy o inaasahan ng kanyang pagdating dito dahil gaya nga ng mga nakaraan natin na SONA, no, talagang dumarating si Vice President Leni Robredo dahil sabi niya kahit nasabihin na itinuturing ang kanilang kampo na bahagi ng oposisyon ay bahagi naman ito yung pagdalo sa SONA sa kanyang tungkulin bilang Vice-Presidente. Karen, ngayon lamang, no, nakita natin, namataan natin itong si Vice President Leni Robredo nandito na rin sa Batasan Complex kasama ang kanyang 3 dalagang anak. Karen? At doon kasi dumalo rin si Senior Associate Justice Antonio Carpio, pero tanong ngayon kung makikita ba siya dyan? Oo, Karen, tama ka. Kasama rin doon sa mga tinatanong nga itong kung darating itong si Senior Associate Justice Carpio, ganyan din itong sila. Kasi, Karen, usually iniimbita din yung mga former officials, no? So, isa rin tanong kung si dating Ombudsman Conchita Carpio Morales ba ay darating din. At yung iba pa na minsan ay nakakabangga ng Pangulo sa kanyang mga nagiging pahayag o polisiya ng gobyerno, Karen. Lumalabas ngayon sa oras mga it's 7 to 8 minutes bago mag-alas 4 ng hapon. At dapat kasi alas 4 ng hapon magsisimula ang State of the Nation address ng Pangulo. Natatandaan mo, Sherry Ann, nung nakaraang taon ay maaga naman ang Pangulo pero nagkaroon ng coup sa mababang kapulungan. Kaya 1 oras bago niya naibigay ang kanyang State of the Nation address. Karen, totoo yan. Pero ito talaga yung kung natatandaan natin, Karen, no, ito nga yung pagkakataon na halos nawalan na talaga ng pasensya noon ang ating Pangulo habang naghihintay doon sa Legislators Lounge. Kasi nga, hindi niya inaasahan na ito ay masyadong madadrag yung okasyon na ito at madadamay yung kanyang reporting to the nation. Pero sa pagkakataon na ito, Karen, walang inaasahan na ganitong klaseng drama o kontrobersya sa may session hall na mangyayari, hindi kagaya noong nangyari noong 2017 no, sa ilalim ng 17th Congress, no. Kaya ngayon ang hinihintay na lamang talaga yung kanyang pagdating at yung kanyang lalamanin ng kanyang State of the Nation address. Karen. At wala bang sorpresa si Davao City Mayor Sara Duterte, bagamat binanggit niyang naka-medical leave daw siya ng 60 days. Tanong ko, baka naman nandyan siya bigla?
Karen, ang pasabi nitong si Davao City Mayor Sara Duterte, talagang hindi siya makakarating dahil nga masama yung kanyang pakiramdam. Meron din tayong nakuhang impormasyon na maging yung kanyang bunsong kapatid na si Sebastian Duterte ay hindi rin makakarating, pati yung kanilang ina na si Elizabeth Zimmerman, dahil nga sabi nitong si Mayor Sara ay nagbabantay ng kanyang 5 apo sa ngayon. Alright. Karen. Sherry, banggitin ko lang, no, ipinapakita natin ngayon si Ambassador to the US, Babes Romualdez, si dating House Speaker Sonny Belmonte katabi rin, si dating House Speaker Joe De Venecia, dating Pangulong Fidel V. Ramos, katabi si dating Pangulo at dating House Speaker Gloria Macapagal Arroyo, dating Pangulo at dating Manila Mayor Erap Estrada May Pagitan, at si Vice President Leni Robredo ang kumakausap sa kanya kanina. Sa likod niya ay ang papalabas na si US Ambassador Sung Kim, kung saan hindi pa niya binabanggit kung sino ang papalit o hahaligis sa kanya. Alright, Sherry Ann Torres, maraming salamat. At makakasama natin ngayon para sa ika-4 na sona ni Pangulong Duterte mula sa University of Santo Tomas, Professor Edmond Tayaw. Professor, maraming salamat po. Maraming salamat, Karen. I-correct ko lang ulit, Ateneo School of Government na, hindi na UST. Ateneo School of Government. O eto muna tayo. Ano ang nais niyong pag-usapan ni Pangulong Duterte o banggitin niya? Ito ay ang kalahating termino na ng kanyang panunungkulan kung saan napakataas ng kanyang approval at trust ratings. So malabong maging lame duck president siya. Well, yun ang inaasahan, talaga napakalakas ng Pangulong ito. No? At pinahayag na rin ng Presidential Communications Office na itong particular na sonang ito ay yung tinatawag nilang legacy sona. No? At dito natin makikita kung ano talaga yung tututukan ng Pangulo. At nakita naman natin sa mga nakaraang sona na talagang ang pamantayan ng Pangulo ay yung mga pinangako niya nung eleksyon. So siguro, lalo na sa amin, na mga naging miyembro ng CONCOM nung dati, inaasahan namin na may mababanggit dito. Kung siguro hindi yung federalism, kung hindi yung charter change na sinasabi niya. Pero ikaw, tinatanggap mo na ba, Professor, na sinasabi ng ilang lawmakers, malabo na talaga ang federalism, 3 taon na lang ang natitira? Alam mo, pag yung lawmaker ang tinanong mo, talagang sabihin niya malabo. Pero yung charter change kasi mukhang itinutulak ngayon ang Pangulo. Ang sinabi kasi ng Pangulo, kung ayaw mo ng federalism, sige, pero basta kailangan mabago yung sistema. Para sa akin, napakalalim na mensahe yun. Ano? Siyempre, kapag sinabi mong federalismo, kailangan mo ng charter change. Pero pag sinabi mong charter change lang, maaaring ang sinasabi ng Pangulo, kailangan mo talagang baguhin yung tinatawag ngang rules of the game. Kasi nga, alam naman natin na ang dami nagsabi, ngayon nga, 90% ata ng posisyon sa lokal na pamahalaan nakuha ng mga political dynasty. So kailangan mo talagang mabago yung sistema. Dapat ba pag-usapan ng Pangulo itong kanyang verbal agreement with Chinese President Xi? Kasi sabi ng ilan, ipapaliwanag daw niya ito. Siguradong mababanggit ng Pangulo yan. Kung hindi man yun siguro yung naging insidente sa West Philippine Sea. Kasi kailangan talagang kahit papano magkaroon ng kalinawan, no, ang publiko dito sa isyong to. Napaka-komplikadong issue. Pag sinabi mong foreign policy, hindi lang ito hinaharap dahil sa kung ano yung nararamdaman ng mga Pilipino, kung hindi ano yung epekto nitong malawakan katulad ng trade halimbawa o seguridad ng bansa. Mahalaga pa ba na banggitin niya ang Iceland resolution na naging na-inadopt ng UNHRC? O sa palagay mo, Professor, dahil sa popularidad ng Pangulo, dahil sa boto rin sa UNHRC na hindi naman clear majority, yun ang pananaw ng ilan, ay hindi na kailangan banggitin pa? Alam mo kung ang magiging batayan natin yung paraan ng Pangulo sa pagsasalita niya, masyadong emosyonal ang Pangulo. Pag talagang natuwa siya, natutuwa siya, masaya siya. Pero kapag talagang nainis siya, talagang naiinis siya. At ito ay isang pagkakataon na sa tingin ko hindi niya malilimutan. Gaano kahalaga para sa iyo na talagang sinunod ng mababang kapulungan ang utos ng Pangulo? Direktiba na yun Direct endorsement kay Congressman Alan Peter Cayetano. Isipin mo to, 297 present. Ang bumoto kay Cayetano, 266.
overwhelming, kinailangan lang niya mga 150 plus. So anong nakikita mo dito, Professor? Alam mo, sa totoo lang, no, ang pagkakabasa ko at pagkakaintindi doon sa endorsement ng Pangulo, kumbaga parang sinasabi niya sa mababang kapulungan, siguruhin nyo na hindi na magkakaroon ng kaguluhan dyan. At in fact, ito rin ang rason kung bakit sa tingin ko, no, merong yung iba, sabi nila may backpedaling si Secretary Panelo. Pero para sa akin, ito ay panglilinaw na ang ginagawa ng Pangulo ay binibigyan lang sila ng direksyon na, mas maganda, magkaroon na kayo ng agreement, nang sa ganun, hindi na parang may sorpresa pa na mangyayari sa pagbubukas ng 18th Congress. Alam mo kasi, Karen, kung ikaw ang Pangulo, hindi ka talaga, wala kang categorical na sabi, si Juan ang susuportahan nyo. Kasi lahat yun supporter niya eh. So para sa akin, malaking bagay ito kay Speaker Cayetano na napakita niya, no? Na kahit na parang open-ended yung endorsement ng Pangulo, siya ang nakakuha nung speakership. Ang ibang naging diskarte ng administrasyong ito na actually nakakabilib, yung ginawa nilang nagkaroon sila ng mga pre-SONA forum. Yes. Para daw isa-isahin ang mga accomplishments ng administrasyon doon. Nagpunta silang Davao, nagpunta ng Cebu, nag-ikot-ikot sila. Palagay mo ba yung legislative agenda lang ang achievements ng Pangulo, Professor, o hindi dun siya natatandaan ng Pilipino? Alam mo, kasi ang sa akin, ang talagang hindi mo pwedeng ikaila yung parang pag nabago yung imahe, lalo na kung pupunta ka sa opisina ng gobyerno, kahit na mga maliliit na bagay ito, ito ang nakikita talaga ng mga Pilipino. Kaya nga, lagi nababanggit yung universal healthcare, yung universal education, at kung ano-ano pa. Kasi ito yung talagang, kumbaga, nakakaantig ng puso ng mga mamamayan. Kasi alam mo, hindi matatapos yung gustong mangyari ng mga Pilipino na gusto nilang marinig yung tungkol sa sahod, sa trabaho, kasi talagang kapos pa din. Pagdating sa ekonomiya, talagang hindi pa tayo nagde-develop. Oo. Sinabi ng yung employers groups kanina, no, yung Employers Confederation of the Philippines, gusto na nga lang daw nila wag banggitin ng Pangulo yung Security of Tenure Act at i-veto na lang ito. Siyempre, si Senator Joel Villanueva umaasa naman na ito'y talagang maisabatas at hindi i-veto. Alam mo, mahirap manimbang dito, Karen, at alam kong kapag ka ikaw ay nagsalita ng either for or against sa particular position, mahirap. Kasi alam mo, ang pagtitingnan mo na lang yung kabuoang picture, napakamahal talaga ng labor cost sa Pilipinas. At isang rason yan kung bakit, kumbaga, nagdadalawang isip ang mga investors na pumunta ng Pilipinas kumpara sa bansang Thailand, Vietnam, no, at ang China. So sa madalit sabi, mahirap sabihin na ito lang yung klase ng paraan na kung saan makakaangat ang empleyadong Pilipino. Kahit na itaas mo ang sweldo, kung hindi mo makokontrol ang inflation, tataas din ang presyo, baliwala din yung itinaas mong sweldo. So kailangang mabigyang comprehensive ang pagtingin dito, lalo na yung security of tenure na tinatawag. Kanina sa speech ni Senate President Tito Soto, no, binanggit niya na tulad na lang itong panunungkulan ni Pangulong Duterte na ibalik ang Balangiga Bells. Yes. Nasa napakatagal na panahon, hindi. Yung basura ng Canada, naibalik din. Yung Boracay, sinara at nailinis. Ito ba ang nakikita mo ng mga sikreto? Hindi man ito legislative agenda, pero yung political will ng Pangulo, ano pa ang pwede niya gawin sa susunod na 3 taon na mga malaganon? Alam mo, talagang, kumbaga pagtitingnan mo, parang isang putahe yan na kumpleto ang ingredients na ginawa ng Pangulo. Pero ang nakakatuwa dito, Karen, at isang rason nito siguro kung bakit napupuna ito ng mga Pilipino, hindi mo madidinig yan na masasabi niya na, dahil sa akin may universal healthcare ka, dahil sa akin nalinis yung Boracay, dahil sa akin naging umayos yung Manila. Hindi mo maririnig yan. Kung hindi, makikita mo na pag sinabi ng Pangulo na, linisin mo ito, mangyayari at magkakaroon ng paglilinis na totoo. Sa madalit sabi, katulad na nabanggit mo, yung political will ang talagang, kumbaga, nag-uumigting na nakikita ng mga Pilipino. May nabasa rin ako na sinabing napakagaling ng Pangulo sa pag-consolidate ng kapangyarihan. Sa mababang kapulungan sa Senado, may super majority. Na hindi lahat ng Pangulo ganun kaswerte na magkaroon ng super majority. Maging sa Korte Suprema, sinasabi ng ilan, mga kumbaga
Pangulo rin. Tapos ang AFP at PNP na naitaas niya ang sahod. Alam mo, lalo na kung binalikan natin yung nakaraang eleksyon, parang first time in the history na makakakita ka na nangangampanya na kasama sa mga polyetos niya, kasama sa mga tarpuli niya ang larawan ng Pangulo. No? Bakit? Kasi alam ng lahat na malaking bagay yung political capital ng Pangulo at ito'y parang hindi nagbabago, tumataas pa nga. At sabi nga nung iba, sabi mo nga, Teflon president ito, no? So sa madalit sabi, kung ikaw ay politiko at gusto mong kumbaga medyo tumagal din at magkaroon ng magandang epekto sa political future mo, talagang gusto mong manatili na kaalyado ng Pangulo. Para sa viewers po natin, lampas 4:00 na ng hapon, usually yan nakasaad sa mga proseso na 4:00 ng hapon, barring any unforeseen events, ay dapat ibinibigay na ng Pangulo ang kanyang State of the Nation address. Pero hindi pa dumadating si Pangulong Duterte sa batasang pambansa. So maasahan natin na tipong madedelay talaga ng konti ang State of the Nation address ngayon. Kung ano ang dahilan kung ba't di pa dumadating, wala pa tayong impormasyon tungkol dyan. Pero interesting ito, tanong ng marami, gaano ba ito kahaba? Ang pinakamahabang sona ng Pangulo ay ang kanyang pangalawang sona. Umabot daw, Professor, 2 oras. Yes. Yung una niyang sona, 1 oras and 40 minutes. At yung nakaraang taon kung saan nagkaroon ng House coup, 50 minutes lang. Ano sa palagay mo ito, Professor? Will he stick to the script? Or aadlib ba o tatapusin na lang niya? Depende sa mood ng Pangulo ito, Karen. At katulad ng nabanggit ko kanina, yun na nga, very emotional lang Pangulo kapag merong isang bagay na parang good news sa kanya at ikinatuwa niya, makikita mo sa mood niya yun. Ano? Kapag naman merong isang bagay na hindi niya nagustuhan at kumbaga medyo uminit ang ulo, katulad nung nakaraang sonang nabanggit mo, kung mapapansin mo, kumpara doon sa mga naunang 2 sona, yung pangatlong sona, talagang binasa niya lang yung prepared speech niya. So ngayon makikita natin kung mag-aalib ang Pangulo, kung ano ang sasabihin niya, kumbaga sumasalamin doon sa kumbaga ano yung mood niya sa araw na ito. Paano magbabago ang lower house na si Paulo Duterte na anak ng Pangulo ay nandoon? Very historical kanina, no? I mean, symbolic pa nga na dramatic na siya pa ang unang nagnomina kay Alan Peter Cayetano. Alam mo, malaking symbolism ito, Karen. Kumbaga parang sinasabi na talagang pinapakita nila na merong unity ticket na lumabas, no, sa mababang kapulungan. Ito ay talagang sumusunod doon sa gustong mangyari ng Pangulo na huwag magkaroon ng surprise. Alright. Magbabalik po ang aming special coverage ng SONA 2019. Diyan lamang po kayo. At sa ngayon, hindi pa dumarating si Pangulong Duterte sa batasang pambansa.
Nagbabalik po ang ating special coverage ng SONA 2019. Balikan natin si Sherry Ann Torres, live mula Batasang Pambansa. Sherry Ann, may impormasyon ka na ba kung bakit ang Pangulo ay hindi pa dumarating sa ngayon? O Karen, ngayon tuloy yung pagtatanong natin doon sa mga inaasahan na magiging bahagi nitong welcome party ni Pangulong Duterte dito nga sa Batasan Complex, no. Pero hanggang ngayon wala pa tayong natatanggap na impormasyon kung ano yung posibleng rason kung bakit hanggang ngayon wala pa rin dito ang Pangulo. Alas 4 nga dapat, Karen, ay dapat ay nagsimula na itong sesyon dito para naman magbigay daan doon sa State of the Nation address ng ating Pangulo. Makikita mo, Karen, sa ating monitor, no, tahimik na doon sa may plenaryo sa loob ng session hall at ang tangi na lamang talaga na hinihintay ay ang Pangulo. Kanina pa actually nakaupo dito yung maraming mga guests natin o yung panauhin dito sa okasyong ito at wala pa rin makapagsabi rin doon sa ilang tinanong natin sa kanila kung bakit. Basta ang sabi lang nila, tuloy lang yung paghihintay nila at Karen, doon sa ating monitor makikita nyo na maliban sa mga dati nating Pangulo, nandyan din yung PayPal nuncio. Bahagi siya doon sa may VIP gallery at doon sila nakaupo. Kasama pa rin yung ibang mga cabinet official. Ilan sa mga nakita natin o isa sa nakita natin sa Executive Secretary Salvador Medialdea na dumating dako o pasado alas 3 ngayong hapon. Karen, sa ating monitor makikita natin tuloy lang sa paghihintay yung mga kongresista at yung iba pang mga opisyal na nasasaksi nga dito sa SONA ng Pangulo at mag-aantay-antay lamang tayo, Karen. Patuloy tayo mag-aantay kung anong oras talaga ang dating ng Pangulo. Karen? Alright, maraming salamat, Sherry Ann Torres. At kasama pa rin natin mula sa Ateneo School of Government, Professor Ed Montayo. Professor Ed, sinabi mo kanina na inaasahan mo nga na dapat banggitin ng Pangulo ang issue pagdating sa West Philippine Sea. Kailangan talaga. Oo. Bakit sa huling 3 taon na niya, mukhang alam naman ng taong bayan na yung paninindigan niya doon? Alam mo kasi masyadong, kumbaga, hindi lang three-dimensional yung isyong yan, Karen. No? Siguro importante ding malaman ng lahat na, alam mo, nung nag-recalibrate tayo ng foreign policy at lumapit nga tayo sa bansang China, ang mensahe doon kasi, Karen, kumbaga, uy, Amerika, hindi lang ikaw ang kaibigan ko. Marami kaming pwedeng kaibigan. At ito, pansinin mo, at naalala ko noon at mahalata yung edad ko, noong 1991, binansagan tayo ng bansang Amerika na nagko-conduct tayo ng quote-unquote cash register diplomacy. Bakit? Kasi ang gusto nila, 680 million, yung renta nila for Subic and Clark na magtutuloy-tuloy, tayo, humihingi lang tayo ng konting dagdag, 800 million lang. Alam mo kung bakit? Dahil kinumpara ng mga leader natin nung panahong yon na ang landing rights lang sa Egypt, landing rights lang, wala silang base doon. 3 billion ang nirerenta ng Amerika. Bakit ko binanggit yan? Bumalik tayo sa supersonic age noong nakalaang administrasyon. Pero alam mo, pagka tinignan mo yung mga binili nating eroplano, walang missile. Eto, ngayon, sila mismo ang nagsabi at sila ang nag-initiate na yung inyong missile defense system, kami na ang bahala. Sa madalit sabi, nakikita ng Amerika na malaking kawalan sa kanila kapag umiba ng direksyon ang pakikitungo ng Pilipinas. Pangalawa, pag tinignan mo sa treaty, sa trade at pakikitungo pang-ekonomiya, mas malaki pa din ang bansang Hapon kumpara sa China. At in fact, ang lumalabas parang crumbs lang yung napupunta sa bansang China. Pero kailangang linawin ng gobyerno ano ang nangyari dito sa pagkakabangga dito sa mga mangingisda. Sabihin na natin na hindi masyadong, kumbaga hindi gobyerno o hindi bapor ng China mismo yung bumangga, malaking issue pa din ito para sa mga Pilipino kasi ito'y kumbaga issue ng puso no? So sa madalit sabi, yung paraan ng pag-usap ng gobyerno sa China at yung pag-explain nito sa taong bayan dapat mas malinaw pa. Oo. Palagay mo ba, kasi yung lumalabas na ang estilo ng diplomasya ni Pangulong Duterte, hindi negatibo
parang negatibo para sa kritiko pero meron ring na ibibigay at na ibabalik. Ang tanong, na ipapaliwanag ba niya ito ng maayos? Yun ang kulang doon, Karen, kasi lalong-lalo na sa mga miyembro ng gabinete, no, sa sobrang gusto din nila sigurong talagang mapakita na kung ano yung ginagawa nila from their end, nag-iiba-iba ng sinasabi. Na kahit na kung tutuusin, pag tinignan mo, inintindi mong mabuti, hindi naman sila nagko-contradict talaga, ang dating sa publiko nagko-contradict. Kulang ng messaging Pero ganun pa man, at ang sinasabi ko pa din dito, katulad nung pagkukuha ng mga chorals at kung ano-ano, hindi mo maikakaila yun, Karen. Kailangan talagang ayusin yon. At siguro, makipag-cooperate din naman yung bansang China kasi napupulaan din sila sa international community. Ayaw man nilang sabihin na parang they're throwing their weight around, mismong mga nationals nila, iba din ang dating sa pagbumisita dito sa Pilipinas. So, it also reflects on the country. Ang nakalimutan na hindi naman nakalimutan pero malungkot na hindi ito priority sa mga balita, itong rehabilitation ng Marawi. Yes. Isang taon na mahigit pero hindi pa tapos. Maraming residente ang hindi pa nakakabalik sa kanilang tahanan. Palagay mo ba, Professor, kailangan na i-address ito ng Pangulo? Siguro dapat magkaroon din ng linaw. Bakit? Ako, ang alam ko talaga dito, talagang kailangan nilang mag-ingat kasi sa pagkakaalam ko, merong pagkakataon na nakita nila na maraming mga, kumbaga, naiwan doon na mga, hindi ko alam kung anong technical na tawag. Parang nung naiwan sa Cambodia noon na parang pag natapakan mo, bigla na lang sasabog. So, yun ang siguro nagpapatagal dito. Pangalawa, hindi din natin maiiwasan na siyempre may cultural considerations, cultural religious considerations dito. At sa pagkakaalam ko, yung nakakuha ata ng kontrata, hindi masyadong acceptable sa mga residente. Pero magiging negatibo ba ito sa legacy ni Pangulong Duterte kung pag-alis niya sa pwesto ay hindi pa na-rehabilitate ang Marawi at sasaluhin ito ng susunod na Pangulo? Medyo kumbaga magkakaroon ng tanong dito kung bakit hindi naayos ito kasi kumbaga nung hindi naayos yung nangyari sa yung Yolanda, no, sa Region 8, tapos ito ganito ang nangyari, so siguro dapat mapabilis ng konti pa yung pag-rehabilitate. Hawak natin ngayon ang Pulse Asia Survey nitong June 24 to June 30 kung saan napakataas pa rin ng approval at trust ratings ng Pangulo. Very interesting, no? So 85% ang approval ratings niya, ito'y sa buong Pilipinas. Pero sa NCR na ito usually ang very negative kasi nanonood ng balita, etc. Lumalabas na 81% ang Pangulo. Tumaas, ano? Sa Visayas, 90% and of course, sa Mindanao, consistently 91%. Palagay mo, Professor, anong sikreto nito at kahit na ano pa ang sabihin niya, pagmumura niya, etc. ay hindi nga to dumidikit. Anong nakikita ng Pilipino kay Pangulong Duterte na nalalampasan nila yon? Alam mo, kanina nabanggit mo yung sa Manila Bay, no? Diyos ko, ilang dekada na yan, walang nangyayari. Yun lang Pasig River Rehabilitation. Malaki na rin ang kumbaga naiambag nito sa kumbaga imahe ng Maynila. Hindi lang yung Maynila mismo, kung hindi yung Metro Manila. At siguro nakikita din ng mga taga-NCR na talagang meron kang makikitang pagbabago pagdating sa infrastructure projects, talagang minamanage kung paano patatakbuhin ito. At saka higit sa lahat, Karen, ang Manila talagang melting pot yan. Lahat na ng klase ng lahi o ethnic group sa buong Pilipinas na andyan. So sa madalit sabi, siguro nagkakaroon din ng pagkakataon na maintindihang mabuti kung ano talaga yung nangyayari sa pangkabuuan. Kaya nag-improve din sa NCR. Very interesting. Mag-Senado muna tayo kasi marami ring bago at may mga nagbalik sa Senado. Itong sinasabi nila na pagdating sa electoral reforms, kay Senator Amy Marcos ito at walang conflict of interest. Anong pananaw mo doon? Sa akin, may conflict of interest doon, Karen. No? Kasi alam mo, kahit na anong sabihin natin, naging magaling na gobernador si Senator Amy Marcos. Pero alam mo, hanggat merong bagahe, kumbaga, no, doon sa rehimen ng kanilang tatay,
magkakaroon pa din ng agam-agam sa iba. Ano? Wag nang lahat, kung hindi sa iba, doon sa liderato ng isang pangalang Marcos. Kay Senator Ronald Bato de la Rosa na siyang chairman ng Senate Public Order, natatalakay sa mga pagdinig pagdating sa drug war. Alam mo, siguro kailangang i-calibrate na konti ni Senator Bato yung kanyang communication at pag-handle nitong issue na ito, no? Dahil siyempre galing siya sa security sector. Pero kailangan din maintindihan ng iba, no, na lalo na yung lumabas yung issue sa parliamentary procedure. Pagka tinignan po ninyo ang educational background nitong senador na ito, magtataka kayo. Siguro nagsasabi lang siya na in terms of yung technical na part ng parliamentary procedure, talagang kailangan pa niyang mapag-ibayo. No? Pero, na meron naman palang Senate 101. Yes. Sinabi yun ni Senator Pia Cayetano, totoong may handbook. Yes, alam mo, Hindi dapat, kahit hindi naman dapat na ano. alam mo, kahit na alam mo yung parliamentary procedure, parang bisikleta yan. O parang pagdadrive ng kotse, matagal mong hindi ginamit. O alam mo lang in theory pero hindi mo ginagawa, kailangan mong mag-refresh. Anong nakikita mong magiging papel ni Senator Bongo? Naging number 3, walang experience pagdating sa local politics, pero talagang, alam mo yun ang pinaka-trusted ng Pangulong Duterte. Anong nakikita mong papel niya na nandun siya sa Senado? Alam mo, si Senator Bongo, Mag-iingat ba ang mga senador ngayon? ang tawag ko sa kanya, the gatekeeper. No? So no one gets to the president unless through him. At least that's the image that has been painted so far. And apart from that, we've also seen his priorities, no? Bago pa siya nanalong senador, bago pa siya tumakbo, nakita natin na ang talagang focus niya is on health and sports. At yun ang sa pagkakatanda ko ang kinuha niyang mga committee niya sa Senado. So matatakot ba o mag-iingat more on being the go-between the executive and the legislative department. Of course, if you want to be in the good graces of the president, you'd like to find out perhaps through the language of Senator Bongo in the Senate. Sa mga viewers natin, lumalabas ang oras ngayon, 23 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Sa kasaysayan ng mga sona ni Pangulong Duterte, ito na kumbaga, ayoko naman sabihin pinaka-late. Pero ito na ang pinaka-late kasi sa totoo lang naman, hindi naman late. Dumadating gaano ang Pangulo sa kanyang mga sona. Dumadating siya before 4 o'clock in the afternoon at ito past 4 o'clock na, so it's 4:23. Wala pa tayong impormasyon. Kung nasan siya ngayon, pero meron unconfirmed reports as of now na on the way na ito. Si Secretary Sal Panelo, alam natin behind the scenes, ito ini-interview, for sure tinatanong rin niya ng media kung nasaan na ang Pangulo sa ngayon. Balikan nga natin si Sherry Ann Torres, live mula Batasang Pambansa. Sherry Ann, anong latest dyan ngayon? Karen, yung huling impormasyon lang na nakuha natin mula dito kay Senator Bongo ay padating na raw ang Pangulo. Ang chine-check niya na lang ngayon ay yung exact location ng Pangulo. Pero ang tinitiyak niya sa atin, padating na ang Pangulo. Yan lang muna, Karen. Wala pang ibang nagbibigay na impormasyon maliban kay Senator Bongo. Karen. Alright. Well, on that note, maraming salamat, Sherry Ann Torres. At tanong ko lang, Sherry Ann, teka lang, umuulan ba dyan? Nakikita ko sa'yo, hindi. Pero alam mo naman, sa television at in person, iba. Umuulan ba meron ba? Is it drizzling? Oo. Actually, Karen, kanina, bandang alas 2:30 hanggang alas 3, matindi yung ulan dito. Parang, kung titignan mo nga, parang may bagyo or something. Pero dahil naman ito kasi sa epekto ng thunderstorm, no? Pero pagdating ng bandang alas 3:15, alas 3:30, ito wala na, parang nagdahilan na lang. Ito yung medyo makulimlim lang, pero wala nang ulan dito, Ambon, Karen. Okay. Narinig ko napaka-stricto ng security. Kanina, si dating Congressman Rufy Biazon, sa kanyang Twitter account, sinabi niya na dahil walang sticker ang kanyang sasakyan, ay hindi daw siya pinapasok talaga.
Karen, tama ka. Mahigpit nga ngayon, ano, kung ikukumpara mo yung last year, may mga pagkakataon na talagang last year kasi kami, pinabababa rin kami, pinakukuha ng sticker. Pero may mga pagkakataon, napansin namin kanina, na talagang pag walang sticker, kahit malakas yung ulan, pinabababa at chinecheck pati yung gamit. At maliban doon, Karen, pagdating mo dito, may ilan tayong mga kasamahan na tinawag, yung sabi nga, call of nature, ano, kailangan mo pa talagang umikot doon sa iba't ibang building kung saan nakabilang yung code ng iyong ID at doon ka lamang makakapasok. Kung ikaw ay papasok dito sa mas malapit sa iyong lugar ngayon at dadaan ka doon sa wala kang access, hindi ka pwedeng makarating. Karen, meron ding mga pagkakataon, maliban doon sa mahigpit na security, kapansin-pansin yung ibang mga opisyal na nakita natin kanina na talagang naglakad na lang dahil punong-puno yung ng mga sasakyan dito kanina, yung mga bisita, no? Kabilang doon sa mga nakita natin na naglakad kahit na umuulan, papunta dito sa may main building, sa may session hall, itong si San Juan na Mayor Francis Zamora at yung kanyang may bahay. Gayon din itong si MMDA spokesperson Persilin Pialago. Karen. Alright, maraming salamat, Sherry Ann Torres. Balikan ka namin mamaya. Ito lang nakita ko sa ating Twitter account ng ABS-CBN News kung kayang mahagip no, ng camera natin sa loob ng batasan. In-interview pala kanina ng ABS-CBN si Amy Marcos, si Senator Amy Marcos. Tinanong bakit siya naka-yellow. Kasi yellow ang gown ni Senator Amy. Tas nagbiro siya, dilawan ako, nakakasawa na ang bangayan. Nakikita mo ba na hihinto na itong dilawan, itong bangayan, o palagay mo, Professor, dahil sa 2022 elections ay lalo pa itong lalala? Alam mo, dalawang bagay, Karen. No? Unang-una, hanggat hindi siguro, they have to come clean, basically. Hindi naman siguro kailangan ikailalahat. No? May maraming magandang nangyari nung panahon ng Pangulong Marcos. Pero hindi mo maikakaila na maraming desaparecidos at maraming nangyaring hindi maganda talaga. No? In fact, isa sa mga maganda sanang balikan natin itong nuclear power plant sa Bataan, nasasayang ito. Pero pag tinignan mo ito objectively, Karen, hindi ito basta-basta, alam mo, sayangin lang natin. No? Kasi napatunayan na maraming mga ekspertong tumingin din dito. At saka pinakamura ang nuclear. Yes. Pagdating sa kuryente. Ay nako, at saka isa pa, hindi naman natin kailangan ikumpara yung lokasyon natin sa bansang Hapon, ano? Yung mga yelo naman ganun din, no? Siguro kailangan din nilang i-admit yung mga kakulangan. But ultimately, Karen, until such time that we're able to expand representation and participation from the general public. Ngayon kasi kung talagang wala kang pera, you don't belong to the moneyed sector or class of society, wala kang karapatan o wala ka man lang kakayahang tumakbo sa pwesto. Ngayon, Professor, the showing of Senator Amy Marcos in the last Senate race, no? Ano siya? I think number 6 or 7. 6 or 7, somebody can correct me now. And then the showing even of former Senator Bongbong Marcos in the VP race. Hindi ba ito pagpapakita na ang mayorya ng Pilipino o nakararaming Pilipino ay hindi lang nakalimutan na pero pinalagpas na nila kung anuman ang mga itinatapon sa mga Marcos noon? Parang tapos na yun sa tatay, mga anak na ito, parang lumalabas sa eleksyon na ganun. Alam mo kasi ang lumalabas kasi dito, Karen, parang wala ka ng choice eh. Kumbaga, kaya nga lagi kong sinasabi, hindi ba pwedeng ang choice mo hindi lang red or yellow? Fine, may pumasok na blue, orange or green or what have you, pero masyado kasing limiting yung paraan natin ng pagboto kasi palaging nakatutok ka lang sa imahe o sa particular personality. Sa sikat. So, yun ang rason kung bakit sa tingin ko hindi nakalimutan ng Pilipino yun nangyari nung panahon ng Pangulong Marcos. Napakahirap namang kalimutan yun. At kahit sa kasaysayan, kahit sa mga libro ng kasaysayan ng Pilipinas, kahit pa doktorin pa nila yung libro ng kasaysayan, hindi mo talaga maikakaila kasi marami namang nalathala tungkol sa kung ano talaga ang nangyari nung panahong yun. Si Senator Bong Revilla na interview din kanina, nakita ko sa ABS-CBN Twitter account at sa Inquirer, sinabi niya, tinanong, ang sagot niya, he feels vindicated at siya daw ay magpa-perform. Let's see, Karen, what this kind of
what he means by quote-unquote performance. Yun na lang ang sasabihin ko. Okay. Ang bagong Senado, sinabi ni Senate President Tito Soto, and I quote, will be independent but cooperative. Laging hinihingi ng taong bayan an independent legislature. Pero sa totoo lang, yun ba talaga ang kailangan pag ikaw ay Pangulo? Independence or kailangan mo ng mga kakampi para maipasa ang gusto mo? Tama yung sinabi mo, Karen, kahit naman sa bansang Amerika kailangan ng Pangulo ang lehislatura para kumbaga maipasa o magkaroon ng katuparan yung kanyang mga plano sa bayan. Pero alam mo, tama ding sabihin na naipapakita naman ng lehislatura ang kanilang kumbaga independence from the executive. Pero ito kasi ay dinedefine ng klase ng politika sa isang particular na pagkakataon, no? Kumbaga depende sa timing. Tandaan natin, halimbawa, nung panahon ni Pangulong Erap, mayorya niya ang Kongreso at ang Senado, pero na-impeach siya. At kaalyado niya ang nagsulong ng impeachment. Pangalawa, ngayon, kung hindi na natin natatandaan yung mga nangyari noon, lalo na nung panahon ng Pangulong Gloria, nito recently, yung train, for example, when they submitted it to Congress, it looked entirely different when it was passed. Alright, hold that thought mula naman sa loob ng plenaryo ng Batasang Pambansa. Kasama natin ngayon si RG Cruz. RG, kamusta naman? Ay Karen, magandang hapon at mahigit 30 minuto ng gaabang ang mga tao dito sa session hall para sa pagdating ng Pangulong Duterte para sa kanyang ika-4 na zona. Siya na lang actually ang inaantay dahil halos lahat ay kanina pang at least hanggang 3:30 ay nandito na dahil na by 3:30 ay naka-lockdown na itong plenary hall para matiyak ang seguridad sa kanyang zona. Nagbukas ang plenary hall mula alas 2 at nagbukas ng tao hanggang 3:30 bago ito nagkaroon ng lockdown. At sa mga ating mga narinig na informasyon mula sa ating iba't ibang informante ay andali na lang daw bago dumating ang Pangulong Duterte dito sa loob ng Batasan Pambansa. Nasa natin na sa kanyang pagdating, ikasalubungin siya doon sa rear entrance ng mga leader ng Kamara at ng Senado, pati na rin ng mga sergeant at arms ng 2 kapulungan at ng chief of staff ng ESP. Simple lang ang programa ayon sa run-through o sa senaryo na ating natanggap. Pagdating niya dito ay didiretso na siya dapat dito sa mismong plenary hall para sa kanyang talumpati. Tandaan natin na may 2 paraan para siya ay pumunta dito. Yun ay kung hindi man by air or by chopper ay pwede siyang mag-by-land. Kaya lang ang bawat ruta ay may kanya-kanyang komplikasyon dahil nga by air merong masama ang ang panahon. So tricky yun kung ikaw ay mag-chopper. At the same time, kung by land naman, syempre, marami siyang pwedeng ibang ruta, pero yung yung ruta na dadaan ka ng Commonwealth Avenue, yan ay maraming lista. Meron pang isang ruta papunta dito sa Kapa na by land, yun ay sa pamamagitan ng bandang yung sa Ligawin San Mateo, pero makikot din ang daan doon. At sa kanyang pagka-presidente ay hindi pa natin alam na ginamit niya ang utang niya. So, yan ang hiling sitwasyon dito, Karen, sa loob ng Pambansa session hall. Karen? Alright, RJ, gusto ko lang banggitin na kumpara nung nakaraang taon, kung yung mga kongresista dahil sa House coup, etong nagpalit ng liderato, nung iniluklok si Speaker Gloria Macapagal-Arroyo, pinaghintay nila si Pangulong Duterte ng 1 oras, di ba? Nandun siya sa loob ng kwarto, si Pangulong Duterte naman pinaghihintay niya sila ngayon. Eto yung mga personalidad, nasan ngayon former House Speaker Arroyo, nasan siya ngayon? Sina Speaker Cayetano, anong sitwasyon, nasan sila ngayon with the new majority floor leader? Yung leaders of Congress, yung Senate President, yung Speaker of the House, yung kanilang mga majority leaders, yung reception committee, tsaka yung sergeants at arms, pati na rin yung chief of staff ng ESP. Presumably, by this time, dapat sila ay nakaposisyon na doon sa rear entrance. May yung iba namang hinahanap ng VIP, sa pagkakaalam ko, at nakita ko nga sila ay nakaprosto na doon sa Central Gallery kung saan nakaupo ang mga VIP. Doon sa first row
Hindi ko kasi nakikita kung anong nasa inyong monitor, pero yung sa first row ng Central Gallery, which is the VIP Gallery, nakaupo na doon sila dating Speaker Sonny Belmonte, dating Speaker Jose de Venecia, dating Pangulong Ramos, dating Pangulong Arroyo, dating Pangulong Estrada. Katabi niya naman si Vice President Johnny Robredo. I think that's kasunod katabi niya si Executive Secretary Salvador Medjaldea at saka si Chief Justice Lucas Bersamin. Sa likod naman nila, nakaupo ang mga miyembro ng diplomatic corps as far as I can see. At I think doon sa likod naman ng mga nasa diplomatic corps, I think mga members of the cabinet at iba pang mga VIP guests. So lahat actually halos ng mga dapat na nandito para sa SONA ay nakapwesto na sa loob ng session hall. Nga dapat 3:30 naka-lockdown na para nga matiyak ang seguridad. So yan ang yung pinaka-huling sitwasyon dito. Okay, babalikan natin si RG Cruz. Maya-maya lamang magbabalik ang aming special coverage ng SONA 2019. Diyan lamang po kayo. At nagbabalik tayo sa ating State of the Nation coverage. Kasama pa rin natin mula sa Ateneo School of Government, si Professor Edmond Tayaw. Professor Edmond, very interesting, no? It's 4:38 in the afternoon. Hindi, sa totoo lang this is a first para kay Pangulong Duterte. Sa SONA naman kasi, bagamat kilala si Pangulong Duterte na pag, di ba, pag kampanya, all-nighter, di ba, pag nag-speech, matagal, yung mga campaign speeches kahit sa Malacanang. Pero sa SONA, talagang he makes an effort na on time. Except for today, ano kaya nangyari, Prof? Alam mo, natawa nga ako nung binanggit mo kanina na last year pinaghintay siya. Baka naman sasabihin niya, naku, paminsan naman kayo naman na maghintay sa akin. Kumbaga, mas marami naman siyang pinagkakaabalahan. Siguro yun ang nasa isip din ng Pangulo. Pero nakita din natin kanina, marami ding na-late. Ano? Medyo papasok. Sa pagpasok. Siguro may nag-a-advise din sa kanya na, medyo may mga hinihintay pa at yun ang kumbaga signal na pumasok na siya. Oo. Naisip ko rin nga, kasi wala pa tayong naririnig na talagang dahilan, but it's the weather. Alam niyo sa Quezon City, kanina po umuulan din. So hindi mo rin alam talaga yung tunay na dahilan. Yun din siguro ang rason kung bakit marami ding nanonood talaga na napansin ko kanina. First time kong ngayon magsabi na ang daming nanonood. Alright, nakikita natin ngayon, no? Ito live po ito, behind the scenes kumbaga, pero sa loob ng batasang pambansa, mga senador, si Senator Richard Gordon, kausap ang ilang mga mambabatas. Interestingly, he kept being chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. That's right. And Senate Justice Committee. Mahabang kwento yun, yung Blue Ribbon Committee na yun, Karen. At isa yan sa mga rason kung bakit tingin ko, medyo you ain't seen nothing yet, kumbaga, no? Pagdating sa
Senado. Kasi alam naman natin na may mga realignment na nangyari as a result of the midterm election. So let's see how this plays out, no, in this coming 18th Congress. Oo. Ang train ba ay maituturing niyo, Professor, na isa sa achievements o accomplishments ng administrasyong ito? Bagamat unpopular siya, no? Hindi siya popular dahil sa naging pagtaas ng presyo sobra ng langis. Pero parang VAT lang yan ni dating Pangulong Gloria Arroyo. Would you consider that an achievement? Yeah, I'd like to think na talagang achievement ito. At ito ang isa sa mga, kumbaga, indikasyon ng political will ng Pangulo. Okay, makakasama naman natin si Pia Gutierrez, ang ating Malacanang correspondent na nasa Batasang Pambansa ngayon. Pia. Yes, Karen, ganap ng 4:41 ng hapon pero hinihintay pa rin ang lahat ng pagdating ni Pangulong Duterte dito sa Batasang Pambansa. Nakakuha tayo ng kumpirmasyon kay Captain Vera Blanche Lucrecia. Siya ang spokesman ng Presidential Security Group na palabas na ng Bahay Pag-asa si Pangulong Duterte. Wala namang ibinigay na dahilan ng palasyo kung bakit late ang Pangulo sa sarili ng SONA dahil bakit sa schedule ay alas 4 nga ng hapon magbibigay ng speech ang Pangulo. Pero posible umano na ang maulan na panahon ang dahilan kung bakit na-delay ang pagbiyahe ng Pangulo dito sa Batasang Pambansa. Inaasahan natin na ilang minuto na lang o ilang minuto ang tatagal ng biyahe ni Pangulong Duterte mula sa Malacanang papunta dito sa Batasang Pambansa. At nakikita natin yung ilang Presidential Security Group ay nakalerto na sa pagdating ni Pangulong Duterte. Karen? Okay, Pia, just to clarify, no, sinasabi mo ba, kasi sinabi mo ang oras, o ngayon 4:42 na ng hapon, yung nagbigay sa iyo ng kumpirmasyon, sinabi na kaaalis pa lang ng Pangulo? Ang sabi sa atin ng PSJ, palabas na ng Bahay Pag-asa si Pangulong Duterte. So, Palabas ibig sabihin na. na hindi pa rin siya nakakasakay, whether hindi rin sinabi sa atin for security reasons kung chopper o dahil sa masamang panahon ay magla-land travel si Pangulong Duterte. Pero asahan natin na ilang minuto na lang ay darating na dito sa Batasang Pambansa si Pangulong Duterte, Karen. Okay, at wala tayong kumpirmasyon kung presidential chopper or by land. Yes, Karen. Tama yan. All right, thank you very much, Pia Gutierrez. Sherry Ann Torres, kamusta naman dyan? Sherry Ann, live pa rin sa Batasang Pambansa. Karen, halos kapareho rin ng impormasyon na nakuha ng kasama natin na si Pia Gutierrez, yung mga ibinibigay sa atin ng mga nakakausap namin o nakakausap ko na opisyal. Ang sabi nga nila, yung pinakahuli ay nakaalis na si Pangulong Duterte sa Bahay Pag-asa at maghintay-hintay na lamang daw ng konti at siya naman ay talagang darating dito sa Batasan, dito sa House of Representatives Complex para mag-deliver ng kanyang SONA. Ang kagaya rin ng mga impormasyon, no, for security reason, hindi na lamang daw sasabihin kung naka-chopper ba ang Pangulo at nagmamadali para makarating dito o siya ay magbabaylan. Pero yung isang senyales, Karen, na mukha nga na medyo malapit na dito, medyo naglilinis-linis na dito, yung mga naka-double park na mga sasakyan dito sa bandang bahagi natin. Bagamat ang inaasahan natin dun sa rear entrance naman talaga lalapag o bababa ng kanyang sinasakyan ang Pangulo. Karen? Alright, thank you very much, Sherry Ann. Nakikita natin ngayon si PNP Chief General Albayalde sa inyong TV screen. At hindi ko alam kung misis niya katabi niya, posible, no? And it's very interesting kung babanggitin pa rin ng Pangulong Duterte ang drug war. Siguradong babanggitin pa yan, Karen, kasi talagang katulad nga nung napag-usapan natin kanina, talagang he sticks to the script, so to speak, no? In the sense na talagang alam niya na ito ang pinangako niya nung nangampanya siya noong 2016 at ito ang magiging batayan ng mga galaw niya, no? Bilang Pangulo ng Pilipinas. Oo. Ito nga, hawak ko ang 2018 State of the Nation Address ni Pangulong Duterte. Ang sabi niya noon, nitong nakaraang taon, let me begin by putting it bluntly. The war against illegal drugs is far from over. Itong mga huling panayam sa kanya, nabanggit din yan. At kumbaga parang sinasabi niya, magpapatuloy ito. Siguro may mga konting changes doon sa approach nila, but it will still have to continue. Oo. Alright. Palagay mo ba, eto nakikita natin, actually, no, yung mga opposition senators, nandun rin talaga. They've all attended, no? Masasabi natin. Wala namang nag-absent. I think si Senator Manny Pacquiao lang ang hindi nakarating pagdating sa mga senador, no? Pero sinabi niya na pipilitin niyang dumalo. Siguro
hindi siya pinayagang umalis ng Amerika o siguro na-delay ng konti ang kanyang flight. Yung mga nabanggit mo kanina ng mga opposition senators, ayoko na lang magkomento minsan kasi minsan talagang nakakatawa na lang kung pipilitin mong mag-oppose o mag-criticize, alam mo kagad kung hindi objective. Sana, kumbaga, suggestion lang, tingnan natin mabuti kung ano yung mga gusto natin punahin at mailagay natin sa tamang narrative, kumbaga. Isang malinaw ay ang pagpasa ng budget on time. Alam naman natin sa sources natin sa Malacanang, ito'y isang bagay na sinabi na ayaw nang maulit pang muli ng Pangulo. Ay, alam mo, kung mangyayari yan ulit nitong 18th Congress, Karen, dito natin makikita kung gaano talaga makakapag-deliver itong talagang super majority matatawag in both houses of Congress, Karen. But apart from that, also, siguro yung delay kasi na sinasabi nung nakaraang budget cycle, dahil sa di umano'y pag-introduce ng bagong sistema ng pagbabudget. Na-introduce na. So siguro naman nakapag-adjust na ang gobyerno dito at wala nang dahilan para magkaroon ng delay ulit sa susunod na budget cycle. So dito natin makikita yung extent ng political organization. Well, alam mo, ito malit na trivia na alala ko lang ngayon. Very interesting, speaking of the House. Kanina si Congressman Mikey Arroyo bumoto para kay Alan Peter Cayetano as speaker. Na very interesting yun kasi matatandaan nung congressman si Cayetano, he was the staunchest critic of former President Arroyo. Well, what can I say? When it comes to politics, you always expect strange bedfellows, sabi nga nila, and there are no permanent friends nor permanent enemies. No? So siguro, sinasabi lang nila na weather lang o trabaho lang ito. Ang tanong ngayon ay kung paano mapapanatili ni Pangulong Duterte ang lakas ng partido niya. Sa ngayon, 85 ang miyembro ng PDP laban sa lower house. And isipin mo, ang susunod na ang party list a group, no, which is I think 50-something. That's right. Pero unlike, paano niya magagawa na hindi matutulad sa Liberal Party na nung natalo, ay ang nangyari talagang alam mo, sa sistemang meron tayo, at in fact, in any presidential system, the president is always the pivot, no? Siya lang ang unifying factor. If you notice, again, dito sa speakership race, when he has yet to speak, talaga namang lahat yata ng pwede mong madinig na kombinasyon o pronouncement coming from different camps, nakita mo na at nadinig mo na, no? So, sa madalit sabi, unifying factor talaga ang Pangulo at hindi po pwedeng hindi siya magbibigay ng statement niya o hindi siya mangingialam kung baga. Tingnan mo na lang itong Bangsamoro Organic Law. No? Nung sinumito ito sa Kongreso, mabilis yung takbo hanggang sa bumagal. Nung bumagal, halos sa akala na ng karamihan, hindi napapasa. Pumasok ulit ang Pangulo at itinulak niya ito at kinumbinsin niya mga miyembro ng lista, hindi nyo pwedeng upuan ito. At yun lang ang dahilan kung bakit biglang napabilis ulit at naging naisa batas ang Bangsamoro Organic Law. Pero kung pinabayaan niya lang, nako, iba't iba kasing interes ang meron talaga sa Kongreso, Karen, hindi natin maiwasan yan. Palagi mo ba, Professor, magbibigay ang Pangulo ng panahon na pag-usapan ang ekonomiya? Maganda naman ito, 6.4% GDP growth, pangalawa sa Vietnam na 6.6%. Pero base sa aking impormasyon, so magbubukas na may live orchestra, which is a first. Pero nagtayo rin sila, makikita nyo sa screen, itong LED screen. So parang maglalabas daw ng graphics pagdating sa impormasyon na gustong ilahad daw ng Pangulo. Alam mo, mabuting nabanggit mo yan, Karen, ha? Kasi alam mo, sa pagkakatanda ko, yung mga nakaraang SONA, sabi nga nila, alam mo, ang SONA, ang approach ng ibang mga naging Pangulo, parang ito yung report. Ito yung mga nagawa ko, kaya paramihan sila ng palakpakan. Pero itong presidenteng to, iba yung naging approach. Kung babalikan natin yung mga nakaraang SONA, kumbaga, talagang literal na state of the nation. Ano na ba ang
nangyayari sa atin? Ano yung mga problema? Ano yung nakikita kong solusyon? Siguro sa kalahatian ng kanyang termino, ngayon na ipapakita na niya ano na ba ang nangyari at nagawa ng gobyerno. So yun siguro ang rason kung bakit merong facts and figures na ipapakita. Kung may isang bagay na sa mga pangako ng Pangulo na hindi niya naitupad, ano ba yun sa pananaw mo maliban sa federalism? Kasi hindi lang naman siya ang susi doon. Alam mo, yung federalism talaga yung kumbaga number one na makikita. Pero siguro mahirap din talaga kasing ma-realize yung sinasabi niya end to the drug menace. Mahihirapan talaga yan, Karen. At ilang beses din niyang nabanggit yan na when he was running for office, he must have thought that it is comparable to what happened, what he encountered in Davao when he was local chief executive. Pero yung extent ng laki at ng komplikasyon nang umupo siyang Pangulo, hindi niya inaasahan. So siguro isa yon sa mga, kumbaga, kulang pa sa ayuda, kulang pa sa accomplishment. Oo. Pagdating sa build, yun ang isa sa mga legacy na nais talaga ng Pangulo. Katunayan, no budget secretary pa noon si Benjoc, natatandaan ko, ang gusto nila was to spend 8% of GDP. That's right. Diba? Ang China kasi was spending 12% of GDP. And they hit the road running when they took office in 2016. Again, I really hate to do this, but if we are going to compare with the previous administration, medyo nagtagal yung pagtakbo ng mga proyekto ng gobyerno. Marami sigurong pwedeng rason doon, pero one thing that I think is remarkable as far as this administration is concerned is when it comes to infrastructure, walang pinipiling lugar. Alam mo, nitong huli lang, naimbita ako sa Baguio. Nung pauwi ako, nakita ko, meron pa yung NLLEX. Ano yun? So, sinearch ko ngayon. So, meron pa palang bagong expressway na ginagawa ngayon, natatawid at magkakabit ng Nueva Ecija. Kumbaga may North Luzon, tas may LEX. Yes, that's right. Meron ka ng Tiplex, may SCTEX ka pa. Pero pag pumunta ka din ng Mindanao at Visayas, ang dami ding ginagawang infrastructure projects doon, Karen. So, sa akin yung mga nakita natin nung mga nakaraang administrasyon, alam mo kagad kung taga saan yung Pangulo dahil naandun nakabuhos ang mga proyekto. Ito hindi. And to be fair, sinabi to ni BCDH Chair Vince Dizon nung na-interview ko siya sa ANC. Sabi nga niya, hindi kami yung administrasyon na kapag ginawa ng nakaraang administrasyon, hindi namin itutuloy o sisirain. Exactly. Kasi marami sa airport na tinapos nila sinimula nung panahon ni Pinoy. Exactly. Yun nga ang nakakatuwa din dito kasi kumbaga alam niya kung ano yung mga critical na kailangang ituloy at hindi niya pinipili yan. Alright, balikan natin si George Carino mula sa Commonwealth Avenue. Kung ready na si George, ang oras sa ngayon for our viewers is 4:53 in the afternoon. 7 minuto na lang, 1 oras ng delayed ang SONA. Pero tulad nga sa report, sinabi ni Pia Gutierrez, nakuha na niya ang impormasyon na umalis na ng Bahay Pag-asa ang Pangulo, pero walang impormasyon sa dahilan kung bakit, kumbaga, late ang Pangulo ngayon. Which, to be fair to the President, is the first time sa lahat ng SONA niya na ganito ka-late. So there must be some kind of explanation o may paliwanag o may rason na very unique. So, 6 na minuto na lang po, 5:00 na ng hapon. Hindi pa natin alam kung gaano kahaba o kaiksi ang kanyang speech. Bagamat sinabi ni Sec Martin Andanar, something like 45 minutes to a maximum of 1 hour 20. Alright, si George Carino mula Commonwealth Avenue. Okay, nakikita natin ngayon, ito na ang presidential chopper. At paparating na ng batasang pambansa si Pangulong Duterte. So it is 4:54 in the afternoon at eto maglalanding na po ang chopper sa batasang pambansa. So anong maaasahan po natin dyan sa pagdating ng Pangulo ay arrival honors. Ang una pong igagawad sa kanya na pangungunahan ni AFP Chief of Staff Benjamin Madrigal Jr. kasama ang mga sergeants at arms ng mababang kapulungan at ng Senado. Very curious nga ako kung sino ang kasama ni Pangulong Duterte sa loob ng chopper ngayon. Kasi nung mga nakaraang SONA, si Presidential
Assistant Bongo, no? That's right. Ang kasama niya. So it's quite interesting to see kung hiningi pa rin ba ng Pangulo, ninais pa rin niya na si Bongo ay kasama pa rin niya sa pagdating sa batasang pambansa. And meron po kaming, of course, behind-the-scenes footage dito sa ABS na si itong katatalagang House Speaker Alan Peter Cayetano ay hinihintay na ang pagdating ni Pangulong Duterte. So it is 4:56 in the afternoon sa ngayon. Yan ang explanation, Karen, kung bakit na-delay. Okay. All right. Okay, tanaw natin sa ngayon si Senator Bongo ay nasa loob ng presidential chopper. Tama ba? Okay, nasa loob. So kasama nga. Kasama. You were saying, Professor. Go ahead. Yan ang explanation siguro kung bakit na-delay. Kasi yung weather kanina talagang pulo-pulo yung pag-ulan at talagang pag-umulan talagang buhos eh. So kung ang napagdesisyonan pala ay chopper ang sasakyan ng Pangulo, para tingin ko yan ang rason kung bakit na-delay. Okay. So hinihintay na lang po ang paglabas ni Pangulong Duterte. At sa proseso po nito, no, taon-taon, ito ang tradisyon, he will be welcomed, the President will be welcomed by the new House Speaker. Yan po si Alan Cayetano at ang Senate President na sa Vicente Soto III, na kasama rin po ng majority leaders ng both houses of Congress. Lumabas na po si Pangulong Duterte. Sinasalubong po ni AFP Chief of Staff Benjamin Madrigal Jr. kasama ang Sergeants at Arms ng House of Representatives at ng Senado. Ito po ang rear entrance o yung likod na entrada ng batasang pambansa. At nandyan pa rin si Senator Bongo. Taon-taon, so hindi na bago po kahit siya'y senador, nasa tabi pa rin po kasama ang Pangulo. Yan po ang arrival honors na isinasagawa po taon-taon pagdating ng Pangulo at sinalubong na ni Senate President Vicente Soto III, House Speaker Alan Peter Cayetano. At susunod po dyan si House Majority Leader Martin Romualdez. Of course, si Senate Majority Leader Mig Zubiri ay dapat nandyan, kinamayan rin siya. Kasama ang Secretary Generals o Secretaries General ng both chambers. Okay. At ang mangyayari ngayon ay ang tanong ay kung gaano katagal ang Pangulo ngayon sa Legislators Lounge. Kasi bahagi ito ng tradisyon na pupunta muna doon ang Pangulo sa Legislators Lounge at magkakaroon ng courtesy call. Diba? Darating ang mga liderato ng Kongreso sa kanya. Mag-uusap-usap ng konti. Pero sa ngayon po ay 1 minuto na lang bago mag-alas 5 ng hapon. So mukhang mas late pa kasi nung nakaraang taon, nung nagkaroon ng House Coup, ay parang past 5 p.m. rin, a little past 5 nagsalita o nakapagbigay ng SONA ang Pangulo, or I think 5, pero ngayon it looks like it will be later. Pero makikita nyo sa session hall ay nakaupo na ang lahat ng mga imbitado at kumbaga naghahanda na sila sa pagbubukas ng seremonyang ito. Sherry Ann, naririnig mo ba ako, Sherry? Yes, Karen. Yes, All right. Kamusta naman from your end, Sherry? Dumating na ang Pangulo.
Karen, yun nga, no, 4:56 dumating dito sa Batasan Complex si Pangulong Duterte. At yung hinihintay sana ay yung dapat, kasi Karen, nagkakaroon ng time allowance, no, kung saan nga sabi mo, nag-uusap muna, kinakausap ni Pangulong Duterte yung House and Senate leaders, gayon din yung mga political leaders. Pero ngayon, ang inaasahan natin ay ika-cut short etong bahagi na ito dahil nga atrasado ang dating ni Pangulong Duterte at maya-maya lamang ay lalabas na rin siya doon sa Legislators Lounge at pasisimulan na nila Senate President Soto at Speaker Cayetano yung etong session, etong joint session dito sa Batasan Complex. Pero ngayon, Karen, dito nga nangyayari dito sa loob, habang wala pa at hinihintay si Pangulong Duterte, ay tuloy lang sa pagtugtog itong Philippine Philharmonic Orchestra para naman pansamantala sandaling aliwin yung mga bisita ng Pangulo na isang oras na ngayon, hindi lang actually isang oras, mahigit isang oras na naghihintay para pakinggan ang kanyang ika-4 na sonang. Karen? Alright, well, a little bit of information para sa ating viewers, no? Konting trivia. Itong unang pagkakataon na nagbubukas ang State of the Nation Address na merong orchestra. At talagang pinagdesisyonan to ni Director Joyce Bernal, I think siya pa rin ang director, at meron pang montage, no, ng video ng iba't ibang magagandang tourist attractions sa buong Pilipinas. So kumbaga may ibang touch. Medyo ang sonang ito, it's maganda naman, di ba, Professor Edmond? Kasi may konting, may celebration feel medyo. That's right. Saka at the end of the day, syempre, hindi natin talaga matatansya exactly yung oras, ano? At katulad ng mga nabanggit mo, may mga tradisyon talagang kailangang sundin. So, sayang naman yung oras kung hindi natin maximize. At ito nga ang ginawa ng direktor siguro. Okay, ang tanong na lang ngayon, Sherry Ann, may impormasyon ka ba? Ano ang ilalaman ng mga LED screens? Yung mga LED TV screens sa likod? Dahil ngayon rin lang daw to inilagay. Oo, Karen, yung mga impormasyon lang natin, basically yung karamihan doon nanggagaling kay Senator Bongo dahil nga kilala natin na malapit siya sa Pangulo. No? Pagdating doon sa lalamanin ng kanyang sona, ang sabi ni Senator Go, asahan na talagang ililinya ni Pangulong Duterte yung mga accomplishments ng kanyang administrasyon at gayon din lalong igigiit dito yung patuloy niyang kampanya ng kanyang administrasyon laban sa illegal na droga. Magkakaroon din daw ng mas malinaw na pagsasalita ang Pangulo tungkol sa iba't ibang issue, kagaya nga ng mga tulong sa mahihirap at yung mga dagdag pa na target niya sana na legislative agenda na ipapakiusap uli ng Pangulo na unahin o bigyang prioridad ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Karen, sa bahagi ni Senate President Tito Soto, sabi niya, ang isa dun sa inaasahan o alam niya na tatalakayin ng Pangulo head-on ay yung issue ng West Philippine Sea at kung paano yung kanyang personal na ideya kung paano talaga yung foreign policy na sa tingin ng Pangulo ay makakatulong dito sa interes ng ating mga mangingisda at ating bansa na rin in general. Karen. Okay. Alright. Katatapos lang ng Philippine Philharmonic Orchestra, well, at least yung una nilang tinugtog. May impormasyon ka ba, Sherry Ann, kung ilan ito at kung anong mga pyesa ang kanilang itinutugtog ngayon? Oo, Karen, wala tayong audio dito sa kinaroroonan natin ngayon, no? Pero yung nakuha natin na advisory nung mga nakaraang araw, ito basically yung mga paborito na awitin ni Pangulong Duterte, kagaya ng Usahay at yung mga iba pang mga local songs natin dito. Ito daw mismo ay pinili mismo ng Pangulo dahil isa sa mga objective niya ay dahil nga meron tayong mga foreign dignitaries dito, maipagmalaki rin natin ang ating mga sariling awit. Okay, Sherry Ann, I don't mean to interrupt you, pero lumabas na ng Legislators Lounge si Pangulong Duterte kasama si Senator Bongo at ang kanyang mga escorts. Traditionally speaking, dapat nga ay nasa rostrum na si House Speaker Alan Peter Cayetano at si Senate President Vicente Soto III. So ilang minuto na lang po ay ibibigay na ni Pangulong Duterte, maririnig natin ang kanyang ika-4 na State of the Nation Address.
Alright, so papasok na po si Pangulong Duterte sa Session Hall ng Batasang Pambansa. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, Rodrigo Roa Duterte. So nakita natin bago dumiretso ng podium si Pangulong Duterte ay huminto at kinamayan ang ilang mga kongresista. No? Kanina nakita ko kinamayan niya si Congressman Lord Alan Velasco and I think Len Alonte. Oo. Go ahead, Professor. Yung isa, hindi ko matandaan exactly. Si opposition na congressman from Bicol. Yan, ito naman si Senator Pia Cayetano, Senator Richard Gordon, Senator Amy Marcos, na sinadyang magsuot ng dilaw. Sinabi niya sa isang interview kanina. Magsisimula na po ang seremonya para sa State of the Nation Address. Atin na pong panuorin. On the part of the Senate, the joint session is called to order. On the part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Please rise for the nation's prayer. Amang makapangyarihan, mapagkalingang Panginoon, may gawa ng langit at lupa. Pinapupurihan namin ang iyong kadakilaan, inyong pagmamahal sa amin. Luwalhatiin ang iyong pangalan sa pagsanggalang sa amin, nang aming harapin mga hidwaan sa lipunan at mga unos ng kalikasan, hanggang kami ay inyong itinaas sa aming pagkalugmok, binigyan ng bagong karangalan, pamana sa mga henerasyong darating. Saamo po namin ang iyong kapatawaran sa mga kasalanan at pagkukulang. Inyong awa ay igawad po sa amin kung isinasantabi ang katotohanan at kalagayan ng mga mahihirap at mga naaapi. Pinalala ng aming pagmamalabis o pagwawalang bahala. Abigo ang magmahal ayon sa iyong katuruan. Tanggapin aming taos-pusong pasasalamat sa inyong patnubay nang tahakin namin ang landas ng kalayaan mula sa kadena ng kahirapan at pagkakawatak-watak. Pag-isahin po ninyo aming bayan sa gitna ng aming pagkakaiba-iba. Idulot po ninyo ang inaasam na kapayapaan at kasaganahan. Basbasan ninyo aming pambansang pamunuan, mga kinatawan ng serbisyo sibil, aming hukong sandatahan, tagapagpangalaga at ng kapayapaan, ng ang-alab at sagisag ng pagkamakabayan at mapagsakripisyo
ay patuloy na lumukob sa kanila, higit na magsilbi ng may dangal at pagtalima sa inyong kalooban. Inyong mga pagpapala, may kaakibat na pagtugon, maging responsableng tagapangasiwa ng inyong nilikhang sanlibutan. Hubugin aming bayan na maging maunlad, tapat at nagtitiwala sa inyong walang humpay na pagmamahal. Amen. Please remain standing for the singing of the Philippine National Anthem to be led by Mr. Arman Ferrer. Sinanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin aron niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhati pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aking ligaya na pag may maabi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Your Excellencies, members of the House of Congress, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, Rodrigo Roa Duterte. Thank you. Can you sit down? Kumusta po kayo? Senate President Vicente Soto III and the honorable members of the Senate, House Speaker Alan Peter Cayetano, and the honorable members of the House of Representatives. Vice President Maria Leonor Robredo, magandang hapon po sa iyong ma'am at kung nasaan ka. Former Presidents Fidel V. Ramos, Joseph Ejercito Macapagal Arroyo, His Excellency Kacha and esteemed members of the Diplomatic Corps, Executive Secretary Salvador Medaldia, and the other members of the Cabinet, Chief Justice Lucas Bersamin, and the Supreme Court, my fellow workers in government, mga mahal kong kababayan.
let me begin by extending my hand in gratitude to all who kept faith with me in our most trying times. Numbers speak 1,000 words, tell 100 tales, but the landslide victory of the administration candidates, as well as the latest survey result, shows that my disapproval rating is 3%. I hope that the members of Congress, sana hindi kayo included sa 3%, inspires me with determination to pursue relentlessly what we have started at the start of my administration. Few men imbued with the will and the courage to do what he believes is right and just, and whatever be the opposition in terms of numbers and noise, makes a majority. For it is not the eagle in the fight, but the fight in the eagle that matters. Believe me, I will end my term fighting. It has been 3 years since I took my oath of office, and it pains me to say that we have not learned our lesson. The illegal drug problem persists. Corruption continues and emasculate the courage we need to sustain our moral recovery initiatives. Years ago, we saw the terrible devastation caused by illegal drugs. On May 23, 2017, our law enforcers launched an operation to serve a warrant and to neutralize terrorists. A group of armed men with sophisticated weaponry and aided by local radicalized by extreme dogma and teachings, fought our troops for weeks. During that Marawi siege, tons of shabu worth millions and millions of pesos. Drug money killed 175 and wounded 2,001 of my soldiers and policemen in that 5-month battle. I am aware that we still have a long way to go in our fight against this social menace. Let the reason why I advocate the imposition of the death penalty for crimes related to illegal drugs. Our citizens have begun to do their part in the war against drugs and through the barangay formation of anti-drug councils, and also actually surrendering bricks of cocaine found floating in the sea into our islands. I call this responsibility. However, the drugs will not be crossed unless we continue to eliminate corruption that allows the social monster to survive. I respectfully request Congress to reinstate the death penalty for heinous crimes related to drugs as well as plunder.
My countrymen, it is a sad commentary that we cannot distinguish our need from our greed, our principles from our prejudices, the real from the fake, and the truth from a lie. The reason is because that many of us, what matters above all is the self. It is selfishness, it's worse for no purpose other than personal aggrandizement. To borrow the language of F. Chanel, Jose, we have not risen above and beyond the parochial interest. Our warped loyalty to family, friends, and tribal kin continue to exact a heavy toll on our programs designed to uplift the poor and reassure our investors, our foreign investors, local, and the business sector in this country. The recent uncovering of the massive fraud perpetrated against the public health insurance system proves that corruption is pervasive. Huge amount of medical funds were released to cover padded medical claims and imaginary treatment of ghost patients. I am grossly disappointed. The government is conned of millions of pesos which could be used to treat illnesses and possibly save the lives of many. Thus, I ordered the NBI to arrest and cause the prosecution of those liable. I appointed a new PhilHealth president, whom I know is a man of integrity, a military man, a former military officer, and gave him marching orders to prioritize ridding the agency of corruption. By the way, I commend the Bureau of Investigation for its handling of high-profile cases resulting in the arrest and prosecution of criminals. These culprits will have their day of reckoning in court. I hope it happens during the last 3 years of my term. Concerning the unscrupulous persons manning our ports and scalawags in uniform, we have been unyielding in our reforms to weed them out of public service. I have fired or caused the resignation of more than 100 officials and appointees of government without regard to relationship, friendship, and alliance. There is no sacred cow, as the saying goes, in my administration. Institutions that are the stewards of our resources and agents of development have long been a major source of public frustration. Drastic reforms within these agencies have yielded results. Our government-owned and controlled corporations, infamous for high salaries and bonuses being paid for their executives and employees, have started to shape up. As of July 9, 2019, we collected more than 61 billion from GOCCs, or government corporations, 32 of which, or 32% is 16 billion from PAGCOR. This is more than the 36 billion
collected in 2017. My salute to Andrea Domingo. Magpasugal ka pa ng marami. Bureau of Customs, though corruption-ridden, managed to collect 585 billion pesos in 2018. Imagine how much more could have been collected had the BOC been clean and less corrupt. May I cut and just magsalita lang ako kung anong sa isip ko. I went to the Bureau of Customs 2 weeks ago and found out that there are about 63 of them facing charges, criminal charges, and 61 of them under investigation. I hope that I can have the cooperation of Congress. If we cannot abolish their position, and if I cannot dismiss them for the reason that there is a security of tenure, I will just allow them to have their plantilla positions, but they have to report to Congress every day to help me in the huge paperwork that we have to do every day. All of them will go out from the premises of the customs area. I do not want them back. We in government talk too much, act too little, and too slow. I recall saying that before the congressional hearing when I was mayor of Davao City. I say that again to emphasize how little we have changed since then. We have long on rhetorics, but short of accomplishments. It's just that you, Congress, or even the executive department, and maybe me. So I am here to rectify my own error. That is why I implore those who occupy positions of power and authority to let your deeds and accomplishments do the talking. Lead by example. Words ring hollow when not followed by positive and prioritized action. Time and again, I have emphasized that, like my fellow workers in government, trabahante lang po ako ng Pilipino. Last year, I signed the Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act, a significant piece of legislation to improve service delivery and fight corruption still until now. However, much is to be done in ensuring our responsiveness to the people's needs based on complaints received by this contact center Bayan, that's in my office. The LTO, SSS, BIR, LRA, and Pag-ibig are the top 5 agencies that need to drastically improve their service. I reiterate my directive to the government and instrumentalities, including the LGUs and the government corporations. Simplify. Andito ba kayo? Simplify. Just like the others. You can do it electronically. You do not have to go to the office. I've been asking that from you since 3 years ago. Pag hindi pa ninyo nagawa yan ngayon, papatayin ko talaga kayo. Nabubwisit na.
simplify and make your services responsive to client-friendly. Your client is the Filipino, our employer. From where the money in our pockets come from our salaries. Thanks to Executive Secretary Major Dia, we have increased the number of lines from hotline 8888 to make it more responsive to the public. Our ultimate goal is for our people to be freed from using these hotlines because government service and response have markedly improved. Again, ang problema kasi ng Pilipino, I'm addressing now to the Filipino. Kayo rin kasi, sinasabi ko na sa inyo, be assertive. At pag kayo o ikaw hiningian more than the required payment by government at humingi pa sa iyo, I've been telling you, mag-iskandalo kayo sa opisina. Make a scene. Sampalin mo yung na yan. Kasi aabot rin sa akin yan. And I have done that. Ako magprangka ako sa inyo. Ako lang ang presidente na hanggang ngayon nagbubugbog talaga ng tao. Yan sa loob ng Malacanang. Pinapakain ko ng pera yung mga yawa na yan. Galit na ako sa inyo eh. Kindly be assertive. Pagka hiningian ka, sabihin mo, ina mo, sabi ni Duterte, the President told us, that if you extort money from me, I will slap you. At sampalin talaga ninyo. Di na bali magkaaway, I will defend you. At kung maari, and this is what I've been doing all along, there's an 888. Be sure that it is true. Though you are not liable for libel, pero wag naman yang makasakit ka ng kapwa-tao na wala namang kasalanan. 888 then plays to President Duterte, abuses by director asking for money. Text mo, lalabas yan dyan. And that is for the public to view. At kung totoo, Malacanang, I said, is open 24 hours. 24 hours, basta corruption. And that is why that fiasco about the frigate ni Trillanes was because yung Koreano na napagbili ng barko who sold the ship to the Philippine government, wala pa hong delivery. And it was there already ready. And that is why that Korean went to Malacanang just to complain, why is it that there is no request for delivery? So I told Bong, ayusin mo yan. He went to Lorenzana, and Lorenzana, nagsulat siya. May nakakuha because sa Malacanang, every administration may tao yan dyan. Every administration leaves some of the men because they are appointed on plantilla position. Kinuha nila, then it was brought here before the Congress. And so Bong was called to testify. And said he was assured it will be a closed door. So I told Bong, no, ask for an open and public hearing. Sabi ko, sabihin mo sa lahat, kanina, wala, you have nothing, just say the truth. Sabi ko, pagkatapos niya testify, sabi ko, Bong, maniwala ka hindi, you will be a senator. Totoo yan. That is the story of how convoluted politics and corruption here in our country works. Equipped with political will, the government ordered the closure of Boracay Island for 6 months to prevent its further deterioration.
We cleaned and rehabilitated the island and not allowed it to heal naturally. I am proud to say that it has been restored close to its original pristine state. Boracay Interagency Task Force led by Secretary Simato and fully supported by Secretaries Andio, Romulo Puyat, what's her name? Puro surname ito, Romulo Puyat. What's her name? Berna. Berna, Romulo Puyat, Belo, and Villar, and the TESDA Chief Mamunjong for this huge success. Kudos are also due to the PMS for integrating the 6-month rehabilitation plan and the NEDA for the recently approved Mindanao Term Boracay Action Plan. Boracay Island is just the beginning, and the girls there, the foreigners, are waiting for you gentlemen to visit the place. They are all on the beach sunbathing. You are invited to, I have not been there. Alam mo, nung naayos yan, day before, we were told that there's going to be an opening tomorrow. So on the TV on that day, magandang hapon, showed a lot of bantings and banners, Salamat, Duterte, ano mapagkatao. So when I saw it, I called the military and the police, remove the bantings. I am not going there. No need to really advertise. I am paid for what I'm doing. Nakukurnihan ako. Too much adulation, bordering pretensions. I can almost smell it a mile away. And I never went there until now. What I did was, I went to the other side of the island and asked the DAR, what is the status of the land behind the beach of Boracay? And they are still categorized as forestal and agriculture. Not, I said, not commercial, no sir. So I told the agrarian reform, go to the place, have it inspected, because I will declare the whole of the island a land reform program. And I gave the islands piece by piece to the Etas, the natives of the place, para walang masabi. Marami kasi ginawa ko raw, para linisan ko, ibigay ko sa mga kaibigan ko. Wala akong kaibigang mayaman. Ayaw kong kaibigan ng mayaman. Because pagka mayaman ka, tatabi lang ka lang sa akin, pati ako napahira na ng kung ano-ano ang hingiin mo sa gobyerno. There are those who violate environmental rules. I am giving due notice to the LGUs and other stakeholders, kayo po, of tourist destinations to take extra steps in the enforcement of our laws and the protection of our environment. On January 27, 2019, we officially started the Manila Bay rehabilitation. Though we have a long way to go, we are encouraged by the test results of the waters near Padre Faura. We will relocate informal settlers. I hope it can happen during my time. Along the waterways and shut down establishments that continue to pollute and poison our waters. Make a choice. I'm going to the... Malaki ba yung building dyan? I'm going to dismantle your building or just simply burn it down so that we can have a new setup of environmental friendly, whatever that needs.
to the Build program in emerging economic hubs outside Metro Manila. This will swiftly gain ground thanks to the efforts of the economic team led by Secretary Dominguez. Hard at work in the interconnection of our islands and cities by air, land, and sea are Secretaries Tugade and Villar. Alaman naman ninyo, magaganda na ang airport ninyo. Inuna ko nga kayo. Everybody's complaining about the Davao Airport, and I said, Davao will be the last. Kung hindi na maabutan, sabi ko mga taga-Davao, pasensya na kayo. Para walang masabi ang Congress sa atin, baka nga 3% sila doon sa kabila. We also paved the way for the entry of third telecommunication provider. Do not worry about this. There is no corruption at all. I guarantee you, upon the grave of my father, I do not talk to them. I just say, just do your work. And kung maaari, according to what the specifications are required by this government. I challenge this new player to fulfill its commitment to provide fast and reliable telecommunication services to our people, especially in the underserved areas. DICT Secretary Hunasan will be the lead man in this endeavor. I hope he is here. However, developmental gains will not be felt by our people in the countryside if we cannot maintain law and order. Yung peace and security, we need to enforce the law. After almost 2 decades of peace negotiation, the Bangsamoro Organic Law was finally passed and ratified. For decades, our Muslim brothers in the armed have been mired in poverty. My late Muslim brother, Minda Chair Abdul Ghair Alonto, envisioned a progressive, peaceful, and united Mindanao during our lifetime. It is my hope that the Bangsamoro transition will fast-track the establishment of regional government that will secure and comfortable life for Muslim brothers and sisters and all indigenous communities in the Bangsamoro regions. Additionally, I have taken the helm of the National Task Force to end local communist armed conflict and have assigned a cabinet member to each region to harmonize government efforts in attaining national development security. Through the exceptional leadership of Secretary Briones and the DepEd, I am proud to say that this year more Filipino learners are receiving basic education with over 27 million enrollees from kinder to senior high school. And because we have still a little to spare, the fastest population growth, one of the is the Philippines. We are so industrious that we are producing more people than. I do not want to quarrel with the religious, but more than 823. Sorry, but I see not good. For the, sinusuot ko lang to pag paminsan-minsan eh. Out of school youth and adult learners were able to access non-formal
education through the alternative learning system for our national sports development. I support the proposed measure to create the National Academy for Sports for high school students. Almost 86,000 micro, small, and medium enterprises, or the MSMEs, have received over $3 billion worth of loans since 2017, thanks to the efforts of Secretary Lopez and the DTI. Additional benefits for solo parents, the assignment of health workers in all barangays, and the expansion of the malasakit centers are what we also hope to achieve through the bills filed by the original concept of Bongo para manalo sa kampanya. Yun ang mantra niya. Tutuhanin mo lambong, mapahiya tayong lahat. I also implore Congress, you have to study this very carefully. Congress has to postpone the May 2020 election. And yung barangay Sangguniang Kabataan to October 2022. Because if you read it, to rectify the truncated terms, paiba-iba na eh. The truncated terms of sitting barangays, but also provide them with the ample time to finish the programs and projects. I suggest Congress should also enact the Magna Carta for barangays. This administration's malasakit at Servicio program has of course reached the Filipinos who labor in foreign lands. The milestone signing of the bilateral labor agreement with Kuwait in 2018 is a testament of my commitment to stop abuses inflicted on our overseas Filipinos, to ensure their welfare, protection, and their access to government services. The establishment of the Department of Overseas Filipinos will sufficiently address this particular need. Our accomplishments for the past 3 years and the plans for the next 3 are discussed in detail in my midterm report to the people, copies of which shall be made available before the day ends. Let me repeat what I said many times before. Honestly, I have identified the enemy who dumped us into this quagmire we are in. I have met the enemy face to face, and sadly, the enemy is us. We are our own tormentors, addressing the Filipino people. We are our own demons. We are as rapacious predators preying on the helpless, the weak, and the voiceless. We find corruption everywhere in government when every malefactor watching his cohorts back in blatant disregard of his oath when he assumed public office. Even the language has evolved to soften the wickedness of the criminal act. For the boys, sponsoring an event, or what else have you? No amount of euphemism can trivialize or normalize betrayal of public trust or any other criminal offense. It is an injury laced with insult. It is both a national embarrassment and a national shame.
For every transaction, a commission. For every action, extortion. Any request that goes on and on endlessly and shamelessly. Catharsis is what we individually and collectively need to do today. Not tomorrow, but today. Self-purgation, followed by the resolve to do what is right and proper, is good for the nation's health. Let me ask you, when will corruption end? Kailan ba talaga ito, hanggang kailan? Well, I don't know. I've been with government for almost 35 years now. I am not singling out myself. It's the entire gamut of our system. Corruption exasperates. It frustrates. It is also exasperating that there are times when I think that perhaps it is blood that we need to cleanse and rinse away. The dirt and the muck that stick to the flesh like leeches. Of course, it is only a thought. I am simply thinking aloud to dispel any controversy that my statements in this regard will create something else. Words of Pedro Guerrero, who said, "Sometimes they write what I say, and they write what I say and not what I mean." So yung mga papurga-purga lang dyan. I use similes, metaphors, hyperbole, and other figures of speech every now and then to prove or stress a point. I am as human as anybody else. On the matter of the Philippine West Philippine Sea, the avoidance of conflict, armed conflict, and protection of our territorial waters and natural resources compel us to perform a delicate balancing act. A shooting war is grief and misery multiplier. War leaves widows and orphans in its wake. I am not ready or inclined to accept the occurrence of more destruction, more widows, and more orphans should war, even on a limited scale, breaks out. More and better results can be reached in the privacy of a conference room than in the squabble in the public. That is why I will do in the peaceful way, mindful of the fact that it is a national pride and territorial integrity that are at stake. Short of expressly advocating a call to arms, there are those who say that we should stand up and stop those who fish in our economic zone. Of course, we will do in due time. There is, alam mo ganito yan eh. When I became president, and when the M16 rifles were canceled by America upon the prodding of the U.S. Congress, I found myself in a quandary because reports were already very ripe na there was the passing of arms in Marawi. And because of the arms were already mostly in the hands of the police, hands me down from the army, were quite old, and sometimes the bolt that pushes the bullet flies out, and the barrel has really
become loose and there are no more lands and plans to push it into a circular trajectory to maintain its accuracy. So I was forced to go to China. Mabutit na lang na masabi ko sa inyo to. Then in China, we had a bilateral. I brought along the military man, Anyo, the chief of staff then, and all of them. Lorenzana, Esperon, National Security. In that meeting, I said, cabinet members were there, I want to go to my territory to dig oil. That's the word, I dig. Because that is ours. Ang sabi ni President Xi, well, you know, there's a conflict there. Do you think rather than go there and have a confrontation, not necessarily the gray ships, warships, but, you know, a squabble there could lead to something else. So we just became friends, and perhaps we can talk about this, but not an outright precipitate move, because, you said it softly, it can mean trouble. If the trouble comes out from the mouth of a president of a republic, anong magawa mo? So, what did I answer? Well, then maybe, sir, we can talk about this at some other time. But definitely, before I go, we must talk about the West Philippine Sea. We cannot, you know, have our cake and eat it too in this. You know, I cannot go there even to bring the Coast Guard to drive them away. China also claims the property and he is in possession. Yan ang problema. Sila yung in possession and claiming all the resources there as an owner. We are claiming the same, but we are not in the possession because of that fiasco. Noong dalawang nag-stand off doon during the time of my predecessor, si Albert, ambassador, if I'm correct, I do not know his real name, tayo ang umatras. Pag sabi na umatras, that was a kind of a compromise. Tayo ang umatras. Nung umatras tayo, pumasok sila. Marami na. That day, we lost the Spratly and the Panganiban. Yan ang totoo. Walang bulahan yan. Ngayon, may arbitrary ruling. I said, I could not even ask for the oil, claiming the entire resources of the monarch. Anong sabihin ko sa kanila? Kaya sinabi ko, let us do this mutually. Of course, when she says, I will fish, who can prevent him? And sabi ko naman, we will fish because we claim it. And sabi ko, please allow, because before that, they were driving away our fishermen. Di ba, inaabog nila? Kaya sabi ko, do not drive them away because the Filipinos are of the belief that they also claim it. Now, if you deprive the Filipinos of their... magkagulo talaga yan. And it could lead to one, not really war. I said, we have to... sabi ko, so I said, I allowed. That was on the premise that I own the property. Pero hindi tayo in control of the property. Yan, magsabi sila, of course, I will allow you. Kaya pinabalik. Yung disgrasya, yung pagsabi, a mere incident, legal marine incident,
Yan ang ginagamit sa batas yan. A marine incident happened. Hindi naman sinasabi ang marine accident. It was just nabanggaan, wala naman. So they wanted to talk. Tapos ayaw dito. And so, sige, we will investigate and you investigate. And when we are ready, we should meet and compare notes. And let us determine who pays for what damage. Ganun lang. Ipadala ko yung Marines ko to drive away the Chinese fishermen. I guarantee you, not one of them will come home alive. Kung ipadala ko yung 5, pati yung frigate ko na bago, yung pinagkaguluhan nila ni Trillanes dyan sa that made Bong a senator, ubos yan. Because there are already guided missiles in that island. And the fastest that they have installed there can reach Manila in 7 minutes. You want war? Alam mo, asaran yan eh. Supladuhan yan. Kung supladuhan lang, mura na, putang ina mo, umalis ka diyan. Kung ganunan lang, bright ako dyan. Hanggang bunganga lang. Pero kung bunutan na ng baril, pwede siguro. Basta 2 lang. But the problem is, whether we do it in a diplomatic way, there will be heated arguments. Sigurado yan. We do it in a confrontation doon, we try to drive them away, it could lead to a violence. Anyway yan. By the way, the President answered when I said, I will dig my oil the first time I went to China. Nakita ko yung tao. So you can more or less draw a profile of his. Please do not do that because there will be trouble. Ano man magawa ko? I go there as the fisheries and besides, I was invoking yung traditional fishing rights. It is in that arbitrary ruling. Ayaw lang ninyo gustong tignan. It is mentioned there that even before countries were in existence, people around an ocean or a lake had already been fishing there for generations. And that is why fishing rights are allowed in the so many cases between Finland and Germany, decided by UNCLOS. UNCLOS is the international law of the seas. UNCLOS is a product of a treaty. That treaty is also a part of our land because we are a signatory. Dito kung basahin lang ninyo yan ng husto, it is there. You might just say, China and everybody recognizes traditional fishing rights for the natives who were there even before the creation of republics and governments. That law is a human law. So I'm sorry I have to. I promised you 40 minutes. God, you want me to start? Oh, we can go home now. I have exceeded my. There is a time for everything. Do not believe the others because they are not my friends. They are my political enemies. They say, I do not believe in God. Who says? I am a believer of a universal minder. But I do not believe that a God so perfect would create hell for his creation. And what kind of God is he? He is not my God. There's a time for everything. A time to negotiate and a time to quarrel.
with your enemy, with your political opponents, with your wife. That is why some lives here are and a time to antagonize, and a time to make peace, and a time to go to war, and a time to live, and a time to die. That's Ecclesiastes 3. Our ownership of the West Philippine Sea is internationally recognized. However, both the United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, and the Arbiter Award in the case of Republic of the Philippines versus People's Republic of China recognize instances where another state may utilize the resources found within the coastal states. Exclusive economic zone, the arbitral ruling even states, the one that they are charging me for violating the Constitution. Sino gani yun? Suntukin lang kita dyan, buti pa. Dito the arbitrary even states that the Philippines may enter into fishing agreements with other states, provided certain conditions and requisites in the UNCLOS are met. So yung aking sabi niya, let's go fish. Sabi ko, you have to act, they've been there fishing since time immemorial. I think it was Adam who got the first lapu-lapu there. Let me assure you that national honor and territorial integrity shall be foremost in our mind. And we may take next steps in the smoldering controversy over the lines of arbitral ruling. The West Philippine Sea is ours. There is no ifs and buts. It is ours. But we have been acting along that legal truth and line. But we have to temper it with the times and the realities that we face today. Poverty incidence fell from 27.6% in the first half of 2015 to 21% in the first half of 2018. The most important number, though, is the 6 million Filipinos we need to pull out from poverty. Kindly help me on this. And as I said, corruption is everywhere. You are free to investigate. I don't take offense. If there is anything wrong in my department, the executive, you are free to open the investigation anytime. You do not have to call me. Call the idiots, expose them, and send them to jail. You are helping. Do not be, I am not, I've been a prosecutor. I know how it works. Feel free. Feel free to expose anything that is not in accordance with law. We have pursued tax reforms to fund our poverty reduction programs. I therefore implore Congress to immediately pass Package 2 of the Comprehensive Tax Reform Program, or the Trabajo Bill, which shall gradually lower the corporate income tax and rationalize and improve fiscal incentives. It will energize our MSMEs and encourage them to expand their business and hopefully generate, I'm using the word hopefully, para sabihin na you're all talk, hopefully 104 million jobs in the coming years. The MSMEs hold the promise of raising a lot of the Filipinos. I therefore believe that it is now time for Congress to approve a new version of the salary standardization law. Ngayon na. And to the teachers, alam mo dito, who toil and work tirelessly to educate our young. Kasali na po dito yung hinihingi ninyo. Hindi naman masyadong malaki.
pero it will tide you over during these hard times. A little bit bigger than before. This is intended to increase salaries of national government workers, including teachers and nurses. Correct. I am also asking Congress to pass the remaining packages of my administration's tax reform program and the bills that would further raise excise tax on, very good, let us do it, tobacco and alcohol. Sinong naninigarilyo dito? They should be exterminated from the face of the earth. They are the ones, you know, I do not hide what's wrong with me. I acquired Burgess disease because I smoke. But I made it a national policy because, you know, when I was new mayor, I went around to see the discos and nightclubs. I could hardly see the faces of the people inside. You have to wade into a thick smoke to just recognize one. So that was when I decided. But I was still smoking. But I decided, because I knew, I already had it. It's time. Sabi ko. And in national law, para lahat na, that at 12 o'clock, everything closes. I'm not trying to pull a chair here. Mine was that 2 o'clock noon sa Davao. It was 2, then I reduced it to 1. When that boxing mayor there became mayor, she reduced it to 6. Walang order, no orders in advance. So we have ordered already, so you can close, but we have to drink. Itong ngayon, at 12, everything closes down. Nobody works. So I think that we should adopt it. Most of the states, in many countries, gano'n ba? Alas 12, sarado na talaga. Well, you have to stop drinking. And jukebox, they're only good up to 8, 9. 8 maganda. It's there in every corner store, blares out noise, and the children will go to school and the working class, and you are there with your store. I have prohibited it in Davao, and at 12, as you see, Davao is quiet because everybody is resting already. Be it in the memorial parks, cemetery, or in the comfort of their homes. The evaluation system has also to be improved, local government units, and rationalize capital income tax. I urge Congress to review and pass the government right-sizing bill to reconfigure the existing Metro Manila-centric bureaucracy, streamline government systems, in order to deliver services without delay and within a short timeline. These reforms would be for naught if we cannot avert of a new poor every time a disaster strikes. The Philippine experience has shown that natural disasters are poverty creators. That is why we need to hasten the establishment of the Department of Disaster Resilience so that this department focus on the natural hazards and climate change. I urge Congress to fast-track the passage of the administration of this bill, administration version rather. In 2017, I reminded all of you of the probable consequence of a catastrophic earthquake in Metro Manila and its surrounding provinces. Since then, I have established a project management office for the earthquake resilience and the greater Manila area to implement two-pronged strategy on earthquake resilience and mitigation efforts.
I just heard, it's not in my speech, I just heard that from a psychic that the first crack, when the big one hits, will be right here in the center of this. Yan man ang sabi nila. Philippines is so corrupt, it's so lousy, that if you kill all congressmen, senators, and the president, we will have a new day. So I pray that if the earthquake comes, it comes now, this moment. Kompleto na tayo. May madamay pa tayo doon sa harap. We weathered one damaging effect of climate change this year. The El Nino wreaked havoc in the agricultural sector and caused water shortage in the greater Metro Manila area. We need to pass bill creating the Department of Water Resources and Water Regulatory Commission. Alam mo, the agencies and the guys that are handling the entire water work system, you have to change it immediately. You know what? There was this 3-day no water. I was in Davao. So everybody was complaining. And I was even afraid to come here because what if my girlfriend will not be able to take a bath? She will smell like hell. So I said, I'll wait for the water to wash her. Alam mo kung hindi ako nagmura, kung hindi ko sinabi, patay. And then when I arrived in the morning, there was water. And my girlfriend was fresh. I also call on Congress to pass a law mandating a fire protection modernization program. Diyan tayo nagano. If you go to Davao, you find the best. The best of everything. 911, all the cameras, all the screens. We need that if we can fund it. Alam mo, sabi ni, Sunny is here, Secretary Dominguez. Siya man ang magyayabang. Sabi niya, marami tayong pera. Pero pag tanongin namin siya doon sa cabinet meeting, walang pera, walang pera. Si Jokno, ganun rin. Kaya tapon ko sa Central Bank. Every time sabihin mo, we discuss projects. We plan. And we submit it to Congress. About its final imprimatur. Hindi kami, may pera ba tayo dyan? Wala. Magkano? 4 billion. That is not the property. No money, no money. Saan palang pera natin dito? Sa bulsa ninyo? Maraming koleksyon natin dito. But Sunny says that we can fund. This one we have to answer. Now, I would like to remind, pagbigyan na lang ninyo ako para man ito sa lahat. Alas 6 pa nga, ginugutom na kayo. Hindi pala kayo nagmerienda. Alam mo, ever since na-integrate yan, you would notice in your cities and provinces the deterioration of the service itself. Wala nang mga truck, luma na. Ano, would you believe it in Davao City? I'll show it to you. We have a 1934 Studebaker fire truck. Maganda pa. So we have to do better than this because there are other cities which are utterly without the tools to respond to the challenges of fire. We have to come up with something that is really good. I mean, at this age, it would be a shame if you cannot put up a fire in 2 days, 3 days. My God. We have to set aside.
Sonny, you have the money? Oh, yes. O, see? Basta sa maraming tao, mahiya man mag-deny. Yeah, totoo yan. Totoo yan. We have the money, so maybe Sonny can give you a figure that we can set aside. Nakakahiya talaga itong ano natin. Ang Davao meron. Davao has a very good 911. Hindi ako nagyayabang. And we have cameras in every corner, so we can solve crimes immediately. And meron kaming 911. What is your emergency? That's the standard. So it's fire, they call the fire department. Sabi ko, 911, yes. What's your emergency? I seem to have lost my girlfriend since we know you, Mayor. You go back to Manila. There are plenty left there. Go. This will equip the Bureau of Fire Protection with tools to respond to challenges. I further ask Congress to urgently pass the National Land Use Act or LUA within this year. Pakilang po. So that we can proceed with the new, we can meet the demands of the new investors coming in. Ang lupa natin ang problema A science-based national land use plan would serve as basis for the LGUs in crafting respective development plans and help disperse economic activities to the countryside. The dispersion of economic and business activities to Visayas and Mindanao is not just a campaign promise, it is an economic imperative and a key to our country's sustainable and equitable development. We will encourage investment to develop the rural areas and Metro Manila and other mega urban areas. Let me cut here. Total, maliit na lang. I would just like to remind everybody, no offense intended to the mayors and governors, to the local government. Pero yung style ninyo na it takes about 3 days, 4 days for the employees of a certain company, store, or whatever to go back and forth. When they go back, you have in your regulation. He gets it, he secures it, then when he goes back, saying, oh, there's still, you have to follow, you have to get this paper. I will tell you now. Hindi ako nagyayabang. In Davao, it's 1 hour. Unless there is a need for ocular inspection. I am directing you publicly. Mayors, I am directing also the DILJ, Secretary Anyo of the local government, to see to it that this is honored. All clearances, permits emanating from your office that would need also your approval must be out at the very least within 3 days. You do not do that, I am directing si Secretary Anyo. Is he here, sir? Nandito ka? Secretary Anyo, the former Chief of Staff, he's also a military man. I want 3 days, unless there is an exceptional reason. 3 days, para hindi na magpabalik-balik kasi dyan ang pirahan. Pagdating doon, meron namang hingin, padotong mahingin. Kaya said ay Filipinos, if it is done to you, I'm telling you, slap the guy, create a scene, create a scandal, because that incident, however little, will reach me. And if that it does, you can be sure, if I do not call you an idiot, I will go there myself. That is a promise, that is a pledge. Make it a part of my oath of office. Lahat kayo dyan, pati ang
easement. Well, under bilyar, okay na. Pero yung easement, $1 billion, $1 billion peso. Well, if it's a foreign company, it's $1 billion thing. Ganon yan, pabalik-balik at ito'y binabayaran. That's why nagpatong, if all monies and revenues due government are collected in good faith, marami tayong pera. I'm telling you as President, marami tayong pera para extra money to uplift the mass of Filipinos who are suffering. Baski hospital lang and housing. Jobs, it's the economy that runs it. If the economy is good, more jobs. At the meantime, itong hospitalization, education, the basic things, saka itong relocation. Kaawa talaga. Kung makolekta lang natin, hindi makurap ang pera, marami tayong pera. Kaya ako nagsabi, that's why I will make it public. I was a denying Filipino. I gave it to a group of people. Tapos, nagpabiding sila. Ang nagbidding nila is to allow a gambling casino to be erected there inside the Nayong Filipino. Kaya ako nagsabi, anong kahulugan ng Nayong Filipino kung lagyan mo ng sugalan and without a bidding? You know, nandiyan yung mga general, they are there, chief of staff. Kasi paggaling doon, pumunta ako sa command conference. Pagdating ko sa command conference, may pinasa si Isani, ghost delivery sa AFP Hospital. Galing pa ako doon. When I was facing the military and police, sabi ko, look, I thought I had my back covered by you. If I cannot trust you, you better tell me now. Because if you, the commanders of the Air Force, Army, pati Albayalde and the Navy, I will step down now. I am residing. I'll go back to Davao. You do the explaining to the people why. Ginanong ko talaga. And in one of the cabinet meetings, ganun rin. There was this 2-year pabalik-balik na yung back and forth for Tibers was sitting on their ass on paper. So when they were explaining to me the revised plan, and with so many requirements, clearances from NBI, I stood up with the cabinet members, lahat kami. And the cabinet meeting said, stop. That idiotic matrix is not for me. That is intended for the next, maybe the president after the next. Lumabas ako, sabi ko, inyo na yung gobyerno ninyo. Sabi ko, wala ako I'm tired. I'm tired and talagang gusto ko na rin mag-resign. Because I'm not happy anymore. Sabi ko, anytime, the military said, if you want to take over Kudita, go ahead. Do not bring your armors, do not bring your weapons here. Call me and we'll have coffee. I do not believe. I think Marcos and Estrada were correct. That they did not allow kasi yung gwardiya dito pareho yan. Lahat sila dadaan yan sa Presidential Command. All of them will be assigned. Nag-iikot yan sila, a taste of everything. Hanggang Mindanao. Kaya kilala ko yan sila lahat, dumaan ng Mindanao. Sabi ko talaga, inyo na. Ayaw ko na. Sabi ko, sige, sinong gusto? Raise your right hands. I, duly appointed member of the junta,
will now make the SONA next month. Bahala kayo dyan. Don't be threaten about it. If you think that you can run the country better than the elected one, go ahead. That's not my... It's the problem of the Filipino people. Tala sa cabinet na kaya abutan ako ng tupak, magbaba dito ako ngayon, bahala na kayo dyan. I'm going home. One estimate pegs economic losses at 3.5 billion a day due to traffic congestion in Metro Manila. So meantime, I reiterate my directive, my request, my pleadings to the MMDA and all concerned local officials in Metro Manila and other cities to undertake immediate action to ensure the speedy and smooth flow of vehicular traffic. Reclaim all public roads that are being used for private ends. Marami dyan. And again, I ask Secretary Anyo to see to it that this is enforced. If there is a mayor or a governor or kung ano kang sino kang demonyo ka, i-suspend mo, Sir Anyo. Give him time, and if he cannot, if he is not up to it, then papahingayin mo na lang. Suspend mo na. Wala talagang magawa. They just keep on pleasing their own constituents just because there is a constituent, a leader. Ganun kayo eh. The only way to do it, anyway, me, I have no problem. Me, I am an inutil official. Me, I cannot run anymore. Me, after 6 years, I might lose my head. Wala na ako. No more challenges in politics. No more mountains to climb. I will just do my duty. And most of my cabinet members are actually military men. You know why? Gusto niyo malaman? Do not be embarrassed. Atin-atin na lang ito. Huwag mo na silang pansinin yung mga ano dyan. Parang nag-meeting-meeting lang tayo dito. Yung parang nagpulong-pulong lang. Do not mind them. Kung tingnan kasi ninyo, mahiya kayo. Kasi ganito yan. My penchant for military men. I want to ingratiate myself to them. What? I was elected by the people, not by the military, not by the police. But why do I have this predisposed to? Kasi utusan sila madali. Kasi pag sinabi mong walang korupsyon. Kaya lang, ang military, just like any organization, pag ang top dyan, general o ang commander-in-chief, kukorrupt yan lahat. Pero kung sabihin mo na matino, they will follow. So Boracay, I sent si Mato. Sabi ko, puntahan mo nga doon. Is John si Mato here? Si Roy? Yeah. Ito si Roy, nakilala ko to sa Mindanao. Hindi ko man niya kilala, Mindanao. Na-mayor kasi ako 23 years. So all of them passed by Mindanao, kilala ko. Pag inutusan mo, kaagad. And they know that I will not give illegal orders for them to implement. Alam nila, abogado ako. Sabi ko, sundin lang ako ninyo. Kaya I was surprised when I ordered si Mato to go there, to Boracay. Sir Frank. Alam mong ginawa niya? The next day, lumabas siya doon sa Daily Mirror. Naglalakad siya doon sa beach, naka-t-shirt ng blue, at yung mata niya nandoon sa dalawang Caucasian na
Kadamit sa mato. Akala ko ba inutusan kita? Yes, ano? O bakit ka nagpalakad-lakad dyan sa base? Tingnan mo yung nagkabikini na dalawang puti. Sa napadaan lang ako, sir. Kuya, trabahuin mo yan, ha? And they did it in 6 months' time. Of course, with I like si Mato because he mixes pleasure with work. That is the way how to do it. I give you until the last week of the year, yung sa September na, to do this. Clean the LGUs. Walang mangyari dito. We shall continue to invest in the countryside through agricultural programs that will increase the productivity and income of small farmers and fisherfolk. We shall ensure the full implementation of the rice tariffication law, including the Rice Competitiveness Enhancement Fund. This will safeguard the livelihood of small farmers through provisions of modern farm equipment and machineries, seeds and credit, and extension services. I also have not forgotten my commitment to uplift the lives of coconut farmers and further develop coconut industry until the through the urgent utilization of the Coconut Levy Fund. That is 100 million. Kaya ako very careful until now, wala akong nakuha. Look, it is really hard to look for an honest man. I must admit it. Baka ako hindi ko rin kaya. I do not have that. Well, itong Coco Fund na ito yung naiwan sa nung kay Marcos na levy fund. This is sacred money. This money was taken out of the pockets of the Filipinos arbitrarily. Wala kang magawa ni Marcelo. Ito na yan. Kaya itong Coco Levy Fund, kung sabihin mo lang, tama ang Supreme Court, hindi mo pwedeng maibigay, sabi mo sino, you can no longer trace the truthful owner of the land. Ang plano ko, kung gusto ninyo, you save the money. You invest the money, mag-abot yan ng mga more than 100 billion. Ilagay na lang ninyo ng trust fund for the government. Mga 5 billion. Ayun na lang ang gastusin ninyo to reserve the money. Rather than do it parang sprinkle na ibigay mo sa mga tao, you cannot, sabi ng Supreme Court, tama sila, you can no longer trace the genealogy of the owners, the original owners. And sometimes it would fail. I will not act on that until I find the man. Wala pa akong nakuha. I have yet to look for the man. Hanggang ngayon naghahanap ako, wala akong nakita. Kasi malaki ito. And this will, if you assign a corrupt idiot there. Kaya ang gusto ko, o baka nagustuhan rin ninyo, ideposito ko na lang. Let it remain as a remembrance to the people who lost their at that time. Tapos yung 5 billion, yun yung to improve the improvement sa replanting sa coconut. 5 million, that's a big money. Pero kung ibigay mo, let it sprinkler, walang mangyayari. Yung magtigabigay, kukuha yan. Yung pupunta. That's why itong land bank na ito, pag hindi ito na, you're called land bank. But you are now the #1 commercial bank in the Philippines. What the heck is happening to you? You are supposed to finance agricultural enterprises and endeavors. Bakit wala? Why can't you just buy a few wagons or whatever
go to the countryside and ask the people if there are cooperatives, tulungan ninyo to form one. Pag wala, tignan ninyo na maibigay ninyo for replanting of the coconut, to revive the coconut industry. Pahiramin ninyo ng pera plus the money, nung sabi ko, of the coconut levy. That is sacred money. Land bank should go back to land. Why are you mired in so many commercial transactions? Bumalik kayo where you were created for. And that is to help the farmer. Ilang administration na wala. You better decide on that. I will give you until the end of July to give me a plan. Or else, I will ask Congress to reconfigure you whatnot. Wala kayong... I'm asking now, Congress, pag wala sila, if there is no viable plan for that, for the farmer, and it is just all commercial transaction, might as well abolish it. And give the money to the congressmen for their development funds. O, mas makatulong ba? Diretso eh. Ayaw ninyo? Ayaw doon nila, Sir Frank. Huwag mo na lang galawin. I once again urge both houses of Congress to pass a more responsive version of the bill establishing the Coconut Farmers Trust Fund to ensure the accelerated utilization of the Coco Levy Fund for the well-being and empowerment of the coconut farmer. We recognize the urgent need to ensure the sustainability and availability of resources and the development of alternative ones. In this regard, I trust the Secretary Kosi shall fast-track also the development of renewable energy sources and reduce dependence on the traditional energy sources such as coal. Finally, sustaining our gains entails a national security posture capable of defending the country from external and internal security threats. Defense Secretary Lorenzana, together with the gallant men and women in the armed forces, is at the forefront of this fight. We expect support for the legislative initiatives aimed at strengthening defense-related systems, such as the proposed National Defense Act and the Uniform Personnel Separation Retirement Pension Bill, and the revival of the mandatory ROTC grades 11 and 12. Very important. Alam mo, pag mag-gira-gira, 10 out of 10 hindi marunong maghawak ng baril to defend even his father and mother and brothers and sisters. Itong mga bata ngayon, they are bereft of the patriotism and the love of country. Balik sila dito. I think a military training would be good for everybody. Wala, sige lang. Shabu. Maya, namatay. Duterte, extrajudicial killing. Report to the ICC. Okay. If you can provide me with a good comfortable cell, heated during winter time, I want to go, and an air condition during hot weather, and a conjugal visits unlimited para we can understand each other. We are aware of the fact that there are times in AFP and PNP personnel, while in the performance of their duties, get unjustly sued, providing them with free legal assistance to help and boost their morale. My fellow citizens, to borrow the words of Churchill,
Akin to. This is mine. We are now entering a period of consequences. The consequences of what we did and did not do, but should have done during my first half of my term. I assume full responsibility for that. As president, I cannot pass the blame to anybody. So it's on me. Though we cannot change the past, we will not squander the future. I will push harder in the pursuit of programs that we have started, but always within the parameters of the law. I will not merely coast along or while away my time during the remaining years of my administration. It ain't my style, but I will not stop until I reach the finish line. Then and only then shall I call it a day. Our goal for the next 3 years is clear. A comfortable life for everybody, all Filipinos. We have made significant strides and accomplishments and signal milestones as a nation in the past 3 years. This momentum must continue with greater fervor in the next 3 years and beyond. I dream of glowing days ahead for every Filipino. I dream of a Philippines better than the one I grew up with. This is my pledge and commitment for just 3 years, if I can. If I cannot, I'm sorry. But I shall continue to comply with my constitutional duty to serve and protect the Filipino until the last day of my term. God bless the Filipino. God bless the Philippines. Thank you very much. At katatapos lang ng State of the Nation Address ni Pangulong Duterte, itong ika-4 na State of the Nation Address kung saan tumagal ng 1 oras at 34 na minuto ang speech na ito. Ito ang pangatlo sa kanyang pinakamahabang speech, hindi pa rin tinalo yung 2 oras niyang speech noon, 1 hour and 34 minutes. At bagamat maraming inutos ang Pangulong Duterte sa Kongreso na kailangang gawin, naging malaking bahagi ng kanyang speech ang pagpapaliwanag tungkol sa West Philippine Sea. At maraming salamat kay Professor Ed Tayo for joining us this afternoon. Alright, Professor, ano ba ang masasabi niyo sa speech ng Pangulo? Well, ang highlights nito, Karen, ay puro administrative reform na naglitanya siya ng mga kailangan pambaguhin sa natitirang 3 taon niya. At sa akin, ang kumbaga talagang nagre-reverberate yung sinasabi niya na una, he's not going to coast along and while away his remaining time. And at ang sinasabi niya dito, he dreams of a better Philippines than where he grew up with. Alright, maraming salamat, Professor Tayaw. At yan po ang aming special coverage ng State of the Nation Address 2019. Patuloy niyong subaybayan ang pinakauling ulat tungkol sa SONA, sa TV Patrol, ANC, DZMM Teleradyo at news.abs-cbn.com. Kasama si Sherry Ann Torres sa Batasang Pambansa. At sa ngalan ng buong puwersa ng ABS-CBN News, ako po si Karen Davila. Maraming salamat po sa inyo.